ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan na outreach ay magsisimula na po kaya't ang lada po ay magsipaghanda, amen? At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved na Honorable Evangelist Pastor Wildy Radal Meda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, beloved quad, beloved instrumentalist, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, praise the Lord, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito, amen, ng maluwalhati, amen, patuloy tayong binibigyan ng dakilang pribileyo, amen, ng kalayaang makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya tayo po mga minamahal, amen, ay magpupuyat, amen, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Kung meron po tayong mga problema, mga suliranin, dumaranas ng mga pagsubok, iisa lamang ang naispagawa ng ating dakilang Diyos, atin po siyang paluguran, amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, ng ating buong kaluluwa, amen. Sapagkat wala po tayong maigaganti sa ating dakilang Diyos sa mga kabutihan, amen. Yung tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas yung ating mga problema, mga minamahal, amen, sa pamamagitan ng pagpupuri sa Kanya, ating maipapaabot ang ating taus-pusong pasasalamat, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, mayroon pong kapangyarihan, mga minamahal. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Tulad ng isang puno, mga minamahal, kapag ang puno, mga minamahal, amen, ay nagpupuri dahil sa malakas na hangin, mga minamahal, amen, yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, isa-isang naglalaglagan po yan, mga minamahal. Amen? Katulad sa isang Kristiyano, na kapag ang Kristiyano ay nagpuri sa ating pong pinakamamalaking Jesus, yung ating daladalang mga problema, daladalang mga suliranin, mga dinaranas na mga pagsubok, mga karamdaman, mga minamahal, kapag tayo nagpuri, katulad ng isang puno, isa-isang maglalaglagan yung ating mga karamdaman, problema sa pangalan ni Jesus. Amen? Kaya tapo'y magpuri, mga minamahal, huwag po nating limitahan ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, lalong-lalo na mga minamahal, kung tayo po'y papalakpak ng malakas, sisigaw ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, at hindi lamang tayo sasayaw, mga minamahal, amen, tatalon pa tayo sa sobrang kagalakan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, ang ating dakilang Diyos malulugod sa ating pagpupuri, makakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin
ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong darling beloved Norbert Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po umalapay noon, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong ng iyong banal na gawain sa araw na ito, mahal na Panginoon, mula sa mga papuring awitin, joyful psalm, sa mga beloved song leader, sa mga beloved testimony leader, sa mga minamahal naming kapatid na maghahayag, hallelujah, ng mga pinagpalang mga patutuo, sa mga papuring awitin, iaalay po sa iyo mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay namin kasapong bahagi at handog, buksan mo pong pangunawa kaisipan, hallelujah, ng mga nag-aalinlangan. Patuloy mo kaming tulungan, turuan, makasunod sa iyong banal na kalooban, mahal na Panginoon. Hallelujah. At higit sa lahat, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa amin pong mga minamahal na mga kapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila para tingin na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo sa urang dalangin ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Upang tayo pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating gawain minamahal. Bago tayo magawit ng mamasayang awitin, praise God. Tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakalusin. Praise God. QBG. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Lord, hallelujah. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawinin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita.
laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, o Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako sasawang purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin, yes Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagigising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang hanapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, o Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong purihin ka. I live for their Jesus day after day. I live for their Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name, Lord God, hallelujah. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of believing is everything to me. I will do a secret
commands me, and rules I'll go on. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of believing, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll lose He commands me, and rules I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll do as He commands me, and will this I'll go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting alone as I walk alone. I'll just keep trusting alone. Forgive me, song. The song louder is loud over the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder can stop over the heavenly realm. I'll just be trusting our Lord, He will never fail. I'll just keep trusting our Lord as I walk alone. I'll just keep trusting our Lord. Forgive me, song. The song louder against God will never be drowned. I'll just keep trusting our Lord. He will never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting our Lord. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Amen, hallelujah. Kahit bumagyo man,
magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I had the peace within to save my very soul. I thought I had, but Jesus came to me. In by His grace I, now it's different. So different now. It's different now. Say to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. It's different now. Say to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. He said you must repent. The down the house I went. Now it's different. So different now. It's different now. Say to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. You lay your hand by the Lord on the ring. Let your wonderful hands on the prairie.
Lord, you food for the fountain, raise heaven mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. The sea formed the clouds to give us a light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise head mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made us see. For the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be sad, the smile with all the greater light, and I want to be, but just like you, where Lord, as for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be sad, the smile with all the greater light, and I want to be, but just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasal mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana, ikaw rin sigapinin na ang nais ko ay magulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasal mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw rin sigapinin ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. And to the whole Lord, to only one my soul, and to the whole heart, to only one my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Get in the dark way, oh, be ashamed. Get in the dark way, oh, be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies triumph over me. Show me thy ways,
my ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision, let my angels triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the vision, let my angels triumph over me. And to thee, O Lord, who will live on my soul. And to thee, O Lord, who will live on my soul. Oh my God, I trust in thee. Let me the vision, and the triumph over me. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's no Zion, sign of the Lord and the city, oh the great King. He's no Zion, sign of the Lord and the city, oh the great King. Oh great, He's the Lord, and is greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's no sign, the sign of the Lord and the sea, oh the great King. He's no sign, the sign of the Lord and the sea, oh the great King. Oh great, He's the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's no sign, the sign of the Lord and the sea, oh the great King. He's no Zion, the sign of the Lord and the sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Let the whole world with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, only doeth wondrous. Let blessed be His glory forever, and let the whole world with His glory. Amen, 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 and amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God.
forever to thee will I pray. My voice shall thou hear the morning. Dear Lord, hear the morning. Will I bring my prayer to thee, and will I, oh how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's boldness will let me. Oh, how I love Him, yes, Lord, how I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's boldness will let me. Time for Ramon's glory, ever-living story. My God, oh Savior's King, and Jesus, His name is Lord, hallelujah. Buried on a manger, whose soul is a stranger, and my soul feels, and I will be His Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all His fullness will let ease, Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's boldness will let me create me and thee. Oh, hallelujah. And bring your spirit within me, created me and thee. Oh, hallelujah. And bring your spirit within me. Yes, Lord, hallelujah. Oh, cast me not away from thy presence, so long. So take not a Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew and spirit within me. Create in me and me, oh hallelujah, and renew and spirit within me. Create in me and me, oh hallelujah, and renew and spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, so Lord, and take not a Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Isang pusong kapal sa akin ay likhari, binigyan mo rin sa bawang labi. Isang pusong kapal
sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng panglamdamin. Sa iyong harapan, huwag mong aming paalisin ang Espiritu Banal mapaghari sa akin. Ang galak na tulong ng iyong paglilikha, ibalik mo kung gawin mong naman. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritu Banal mapaghari sa akin. Ang galak na tulong ng iyong paglilikha, ibalik mo kung gawin mong naman. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng panglamdamin. Isang pusong kapal ang sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng panglamdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritu Banal mapaghari sa akin. Ang galak na dulong ng iyong paglilikha, ibalik mo kung gawin mong tapat. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shared on in our heart by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shared in our heart by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. Therefore, be justified by faith. We are peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shared in our heart by the Holy Ghost is given, which is given and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shared in our heart by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. You are my heaven, home was forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, only for you. I was in pieces, spring creases, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long time, so I was wrong in loving you, Jesus. You took me some years, some pain, me some years, but pulled me through. I've waited so long now, see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you
from the start. I was confused and lost in the weary and speeding round, round and round. Stopped the speeding, gave me a beginning from the solid ground. Now life was once life was serious since I found you, Lord. Never be over. I've waited so long time, so I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, me some years, but you fought me through. I've waited so long now, I still belong deep down my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Oh, heard the word. That spirit is moving all over the world, as the promise that would be all over the world. There is a mighty revelation of the glory of that Lord. That's the one who's over the sea. Right here in this place, that spirit is moving right here in this place, as the promise that would be right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of that Lord. That's the one who's over the sea. But deep down in my heart, that spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise that would be, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters go over the sea, all over the world, that spirit is moving. All over the world, that's the promise that would be, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of that Lord. The waters cover the sea, right here in this place, the spirit is moving right here in this place, as the promise that would be, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. So waters cover the sea. I do, I surely know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. I surely to know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I don't know, there are some things that I play. This one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do, surely to know that I've been born again. I surely to know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and there are some things that I play, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way, Jesus, how to say thank you.
Well, the sun's so bright, the skies so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. Dearest Jesus, halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan upang makasama ang Diyos kailanman. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang kanyang mga gawa. Tayo niligtas, tayo dinugo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil niligtas, dahil ginugo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanman. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailanman. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umagabay. Hirap ang suliranin ang aking tagla. Sinikap kong lutasin mo bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawid. Kaya't ang awit kong ito'y halal sa iyo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig
ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Ang puso ko'y sumaya, kutay naglaho, binigyan mong kapiyangan itong aking buhay. Hirap suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit na buhay, at ang lumay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit na asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Lifted me up from the miry clay, He planted my feet on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, high, He'll lift me up from the miry clay. He planted my feet out of His highway, and it's the reason why I sing and shout. Jesus came down, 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 lifted me up, high. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marka, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marka, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marka, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu ng may bagong buhay. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon.
Panginoon may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritu Banal, may kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritu Banal, may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon, may kagalingan at kapayapaan, may kagalingan sa Espiritu Banal, may kagalingan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Kung kay sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon, di na kayang pigilan pa ng pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ay siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iaawit, papurit pagsamba. Araw-araw pagpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamagpay sa mag-ibig, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamagpay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon, di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iaawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mag-ibig ko, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho, may hawig, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapaghan. Kaya nag-awit ng ako, awit ng pasay, nag-awit ng pasambahan lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapaghan. Kaya naghawit ng papuri, awit ng pasasala, at naghawit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos.
sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, masiyaw sa pagpupuri para sa Diyos, na hatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalahan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya naghawit ng papuri, awit ng pasasalamat at naghawit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawit. Ika'y mabuhihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyo'y aawit. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay italasan, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat Ikaw, O Diyos, idakila. Napakasiyang magbigay mabuhay, labis na kalang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat bitugan, pupurihin ka sa bawat lahat. Hinarangsan pangalan ko magpagkailanman, magpagkailanman. At taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso buhay, duwag-duwag, kasiyahay umaapaw. Katapanan mo, O Diyos, ay dakila. Na makasiyang magbigay papuri, labis na kalang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat bitugan, pupurihin ka sa bawat lahat. Hinarangsan pangalan mo magpagkailanman. Napakasiyang magbigay mapuri, labis na kalang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat bitugan, pupurihin ka sa bawat lahat. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailan kung napakahuli mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo, nagkilang pasasalamat aking handog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, narapat na natago sa aking paglalakbay.
Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay. Tutulot mo'y masagalang buhay. Nagbilang masasalamat ang iyang dugong tunay. Dakilang masasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nakakala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y narunong umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at panglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat nagapagoran. At doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan bitang pangyayari at bagong maging huli. Ngayon siya yung tanggapin. At sa araw na yun, si
araw ngayon, hinan mo ang langit at ay ganda. Basta po naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan sa araw na iyon. Hinan mo ang langit at ay ganda. Basta't mo at naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi na sasayang ang lahat ng bago. Doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan pinang mangyari at bago maghihuli, ay siya'y iyong hanapin. At sa araw na iyon, sa'yo'y magkapit. Sa araw na iyon, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta't mo naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sadyang ay lapit mo sa akin upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko sa'yo, Diyos, ito'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong binahal. Kaya ang hawig ko'y para sa'yo, Lord, hallelujah. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang ay langit mo sa akin upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ko'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y
aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis o minahal. Iyan ang hawig ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awig kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya naghawig ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Huwag kay sarap humawit, hawining makalangit. Puso mo'y bintang sa tuwa at ligaya. Pagkaramang-dama mo sa iyong hinahin, nagmumagi-mati ang sa langit sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wining makalangit, ibang likayan sihoy, na hindi kayang lubasan. Ano mga wining makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masila na masaya, magmula nang si Jesus makilala. Kung kay sarap bawin, hawining makalangit, puso mo'y bindang sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinawin, nagbumunyi pati ang kasalangin sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining makalangit, ibang ligayang siyo'y ay hindi kayang lubasan. Ano mga wining makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Kunin ay masila na masaya, magmula nang si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y bindang sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wining makalangit, ibang ligayang siyo'y na hindi kayang lubasan. Ano mga wining makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masila na masaya, magmula Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Aming huwag maglahat,
ng aking pangarap. Mahago sa buhay, sa akin ay bawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap mo'y matutupad, at walang sino mang hahanlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat alangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay magsabong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawinan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagtakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, oh praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name.
Jesus was your praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. Oh, God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive. That He is alive. The God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. Thanks to God who passed war. Bring the power of Jesus' name. Thanks to God who passed war. For Jesus' heaven. Thanks to God who passed war. For you will conquer His name. Thanks to God who passed war. Bring the power of Jesus' name. He's the all I am behind me. He's the potter, I am that way. He's the all, I am the best. I am the traveler, and He is the way. I am the song, and He's the music. I am the lamb, and He is the flame. I am the flower, and He's the fragrance. I am the light to take His name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost of fire, giving me life, giving me a life, giving me a life. There's the Holy Ghost of fire, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, pumping every sad, pumping every sad, pumping. It's all over me. Oh, pumping every sad. Jesus, pumping every sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. The Lord, the Holy Ghost of God, giving me life, giving me a life, giving me a life. That's the Holy Ghost of God, giving me life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, who bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakasalat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God, dito tayo sa mga mahal. Pamuring masayang awitin. Praise God. At tuloy-tuloy sa inyong gawain. Praise God. Binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin, ang mga maluhan na inawitin sa ating pinakamalapos ng praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. Amen. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At tayo po mga minamahal ay patuloy na magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Balit bago po tayo umawit mga minamahal, tayo po muna ay sama-samang manalangin muli. Hallelujah. Tayo po sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin mga minamahal ang patubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan na. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida. Kaming lahat ay sama-sama umalapang Jesus, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantayan ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan linisin ang iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. O malapang Jesus, langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo. Maging ang iyong abang lingkod, gawin mo pong daluyan ng pagpapala o malapang noon. Hallelujah. At kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa aming pong mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, patuloy mo po silang pag-ingatan para tingin ng maluwalhati o malapang Jesus. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Jesucristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so glad to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me.
of your goodness in my life. My soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so glad to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turned its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross
His love for me. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka,
hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong
diin, puno ng hinangpin ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos, Ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakan. Salamat, O Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakan. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman di na mababakan. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord, to walk in the way you will lead me. With all my heart, I will serve you. With all my heart, I will love
with all my heart. I will serve you with all my heart. I will love you with all my heart. I will give my all to you with all my heart. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Ako ngayon'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko, Panginoon, sa'yo lamang ako.
na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. O Panginoon, sa'yo lamang ako. Ako'y lumalapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan, kahit kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago, mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay
ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang iyong narating, babalik kang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema? Para bang sumuko na, pagod ka na? Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing madarapa. Malayo na ang iyong narating, balik kang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod,
kasama mo siya. Karapat dapat kang sambahin, karapat dapat kang purihin ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di maaninag. Matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwaan. Mundo'y puno ng iyong pagpapalan. Si iyong salita nagmulaan. O
salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamdaan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Tayo'y sumambas at purihin siya, walhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Amen, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkatilingan ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay kong magaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Bukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ibinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Bukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ay pinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat
hirapan, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, sa pagpupuling para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagbalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakasan, handog niya ay kalakan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Amen, hallelujah. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagbalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Amen, hallelujah. Kahirap sa tingin mong kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Ibibigay ng Diyos mga pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Ibibigay ng Diyos mga pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling. Ibibigay ng Diyos mga pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupan, pag-ibig ng Diyos di magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila.
I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I got a Holy Ghost now in my soul. Hallelujah. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, we come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa barang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang, nagpupuri. Ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. And Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuy Nier,
Ako po ay ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at papasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako po din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Well Estrada Almeida. And we always cherish the blessed teachings and memories of our dearly esteemed pastor, Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong Almeida family at sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier. At sa atin pong mga beloved elder na kasama natin ngayon, praise the Lord po, at sa mga live webcast viewers sa ating YouTube at Facebook, at sa atin po mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ako din po ay bumabati sa inyo mga beloved ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ng isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus na tayo muli ay kanyang idinako sa ating banal na gawain ngayon, ang Friday overnight service, mga minamahal. Kaya wag po tayong matulog mga minamahal dahil ang overnight service, katumbas po nito mga minamahal, ay 3 days fasting po mga minamahal. Kaya panatilihin nating gising ang ating diwa mga minamahal, kahit na bawat isa sa atin galing sa trabaho, kanya-kanyang mga trabaho ang ating ginagawa sa buong araw mga minamahal. Yung iba galing sa pagsasaka, nandyan yung pagod. Minsan din natin maiwasan yung makaidlip mga minamahal, ngunit sikapin po natin na hindi po tayo yung tuloy-tuloy na matulog mga minamahal upang tayo po ay pagpalain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po sa pagkakataong ito mga minamahal na pinagkaloob niya sa atin. At praise the Lord po sa mga kapatiran natin na magpahayag sa kanilang buhay na patotoo. At kayo po ay manalangin po ng time team mga minamahal. At kung maaari po, pag nabanggit na po ang inyong mga pangalan, kayo po ay lumapit na po dito sa may bandang harapan upang hindi po makonsume yung ating oras mga minamahal, para yung nanonood sa atin, hindi po sila ma-outplace mga minamahal, na matagal po tayong makarating dito sa ating harapan mga minamahal para maghayag ng buhay na patotoo. Praise the Lord. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala at biyaya pinagkaloob niya sa atin. At akin pong nire-request po yung listahan po ng ating mga mag-testify mga minamahal. Kindly po, pakidala po dito sa banal na pulpito mga minamahal upang maumpisahan na po natin mga minamahal ang pagpahayag ng buhay na patotoo ng ating mga beloved ng mga kapatiran. Praise the Lord po. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah. Habang inaantay natin ang ating mga listahan sa magpatotoo, mga minamahal, salamat po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Akin pong
babasahin mga minamahal, yung mga kapatiran na maghayag ng kanilang buhay na mga patotoo. Kindly lamang po kung kayo po ay gustong mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kayo po ay makipag-coordinate sa ating mga beloved instrumentalist upang maayos po mga minamahal yung pag-alay natin ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dito po sa first five ng mga beloved sister, pangunahan po sila ng ating beloved sister Norma Binluan at pangalawa po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Pangatlo po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At ang pang-apat po ating beloved sister Jenica Datwin. At ang panglima ating beloved sister DC Tamundong. At sa mga beloved brother po, mga minamahal, tayo po ay pangunahan ng ating beloved Mario Fernandez. At pangalawa po ang ating beloved Brother Fernando Di Guzman. At pangatlo, Romel Morante. At beloved Brother John Sabangan. At beloved Brother Jose Padua, mga minamahal. At sa mga beloved sister, sa pang-anim mga minamahal, ating beloved sister Lourdes Di Guzman. At sundan po siya nating beloved sister Marta Tamundong. Beloved sister Hannah Villaros. Beloved sister Ashley De Los Santos. Beloved sister Nicole De Vera. At beloved sister Jima Villaros. At beloved sister Elena Benito. Praise the Lord. At sa ating beloved brother, beloved Jose Padua, beloved brother Norman Entrada, at beloved brother Giancarlo Rosario, at beloved brother Edward Padua, at beloved brother Armand Remedios or Remedilos. Praise the Lord. At beloved brother Pide Castillo, at beloved brother Romeo Cancillian o Cancillion. Praise the Lord po. Sa di na po magtatagal mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang ating testimony portion at pakinggan po natin ng mainam yung ating mga pinagpala mga kapatid na mag-alay ng kanilang maglahad ng kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Ngayon, tatawagan na po natin ang ating unang magpatotoo, ang ating beloved sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Wilde A. Almeida at ganon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po minamahal na kapatiran. Magandang
hating gabi na po sa ating lahat. Ako po Amen. Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ito ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po, hindi rin po ako marunong magsuot ng ganito mahaba damit. Maiksi po, talagang naka-short, naka-sleeveless, nakapantalon, lahat yan po, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alala ko po, year 1998 po, ako po'y mayroon sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding po na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na wala po akong hininga, wala akong makita. Alam niyo po, ang ginawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng aking pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila safe. Takot po sila. Hindi ko rin po sinabi na ako po'y dalhin sa hospital. Pero ako po'y talagang dinala po. Alam niyo po, pagdating ko po sa hospital po, andyan po mga doktor. Ako po chinik up, in-examine. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matres. Andyan ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po in-obserbahan, in-examine. Alam niyo po, nakita na naman po ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres, kaya ang takot ko po noon dahil po ang aking mga anak, malilit pa po, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, pag ako'y nawala, alam niyo po, ang sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Sabi ko, mamamatay na po ako. Dahil po, ang akala ko po noon, pag namatay ko, wala na. Pero andyan po sa patuloy po yan na talagang ako po'y nananalangin, humingi po ng kahabagan. Pagalingin po ako dahil maliliit pa po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko sa mahal na Panginoon, pagalingin niyo po ako. Sabi ko po, alam niyo ko, nung sinabi ko po sa aking bilabad ate na, ate, sabi ko po, ang sakit ko po, cancer sa matres. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po, alam niyo po, nung pagkasabi po ng aking bilabad ate, andyan po talagang lumalakas po ako dahil po nung pagkasabi po ng doktor na sabi niya po, lumabas ka muna at magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, nandun po, nagmumukmuk, iniisip ko po yung aking sakit na cancer sa matres. Pinasyalan po ako ng aking bilabod ate na sabi niya, sumama ka sa gawain, sabi niya, lahat ng gamot mo, itapon mo dahil marami pong gamot na binigay po sa akin. Alam niyo po, nung pagkasabi niya, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kanya,
hindi ko po kaya. Sabi ko po, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, nga po, pinaunlakan ko po. Ako po'y sumama po sa kanya. Pagdating ko po, dyan po ang gawain pa po natin sa Barangay Lukban pa po. Pagdating ko po, ang mga kapatiran, sila po ay nagpupuri. Alam niyo po ang ginawa ko po, ako po ay nagpuri na po ang nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses samantalang nasa bahay Amen. po Praise the ako. Lord. Takot po akong gumalaw. Alam niyo po, nung pagkalundag ko po, pinalakas po ako ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po ay nagpatuloy po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, pinagaling po ako ng ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa paglilingkod ko po, dahil po napakahirap po ang aking buhay, talagang dinaanan ko po ang pag-uusig po. Talagang sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe, kinakain po namin dahil ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po. Alam niyo po, ang aming bahay talagang butas-butas po yan. Tumutulo po yan tuwing ulan. Ang sahig po namin, lupa po yan. Yung bubong po namin, kawayan. Alam niyo po, andyan po, hindi ko po tinignan kahit ako po tinatawanan dahil sabi nila na dalo daw ako. Hindi ko po yung tinitignan dahil wala pa po akong sasakyan noon. Wala po, kahit gamit na namin sa bahay, wala po. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, ako po pinagpala. Talagang yung aming bahay po ngayon, talagang pinalitan na po ng bato. Hindi na po tumutuloy. Amen. Praise the Hindi Lord. na po kami nababasa. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagkalooban din po kami ng gamit na motor po na tricycle, brand new po. Yan po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain po natin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po, pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po Barangay Tandok. Alam niyo po, pumunta po sa aming bahay, nakamotor, talagang nakapagmotor pa po siya. Pagdating niya po sa aming bahay, talagang nanginginig po sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya dahil sabi niya, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po. Sabi ko po sa kanya, anong oras na? Kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na. Pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po noon po talagang 3 times a week po ako dumadalo. Andyan po ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking anak. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking manugang din po. Dahil anak ko po yung lalaki, yung aking babae, anak po niya po yung anak ko po yung lalaki, yung anak niya po babae. Alam niyo po yung anak niya po talagang nagkaroon po siya ng sakit na ang symptoms po ay may bato po siya sa abdo. Alam niyo po nung nandun po sa Maynila, talagang nandyan. Hindi po yan nakakakain. Talagang nandyan na dilaw na po ang kanyang kulay. Makakain ng 2 kutsara. Isinusuka po niya dahil maraming gamot din po na ibinigay.
uminom pa ng apple cider po, pero yun po ang talagang nanilaw po ang kanyang kulay dahil nakatatlong galon po siya. Wala pa po siyang kagalingan. Sabi po namin, dahil payat na po, hindi po yan nakakatulog. Sabi po namin, magbakasyon ka, isasama ka namin sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Sabi namin, alam niyo po, siya po talagang ang nag-desire po yung asawa niya po na dahil hindi niya po alam ang gagawin po. Sabi niya po, nag-resign po ang aking manugang na yan. Talagang nandiyan nung pagdating niya po dito, isinama po namin sa gawain. Wednesday po yun, talagang siya po'y nagpabautismo po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus sa pananatili niya po, kasama po namin 6 months po dito na talagang kasama po namin na dumadalo. Alam niyo po, sa 6 months po yan, talagang nandyan nung pagbalik niya po sa Maynila, talagang nagpa-ultrasound po siya uli. Alam niyo po, yung karamdaman niya, yung bato sa abdo, nilusaw na po ng ating Amen. Praise the Lord. na Jesus. Yung nagpa-ECG rin po dahil hindi po yan makahinga. Wala po, clear lahat. Pinagaling po ito ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Walang hanggang pasasalamat po. Napakabait, napakabuti. Totoo, Diyos, buhay, makapangyarihan. Amen. Nagpapagaling po. Ang ating pinakamamahal na Jesus, wala po tayong sapat na maiganti. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ang aking balain na yan, talagang sinubukan din po ang pananampalataya niya po. December po yan, nandiyan lahat yung mga anak niya po. Talagang siya po'y natrangkaso, nilagnat. Inuubo po yan, alam niyo po, siyempre matanda na rin po siya, 74 na po siya. Alam niyo po, nandiyan na talagang nanghina po yan, talagang hindi makatayo po yan. Talagang ihina po, dalawang bis, di mo makatayo. Alam niyo po, ang sabi po ng aking anak, dahil may pananampalataya po siya, dahil nung sabi po ng anak na isa, ipupunta sa doktor, ayaw niya, talagang umiiling dahil hindi nagsasalita. Ibibilan ka namin ng gamot, ayaw niya. Alam niyo po, ang sabi po ng aking anak, Nay, sabi niya, si nanay sabi niya, ipunta niyo sa gawain, sabi niya, yun po ang nabanggit po ng aking anak. Talagang siya pa po ang nag-drive po, ang aking anak na yan, dahil nagbakasyon din po. Alam niyo po, nung pupunta na rin po kami dito, nasa daan pa lang po kami nung talagang inipo ko po siya. Wala na pong lagnat. Talagang nandyan na. Pagdating po namin dito, talagang nakababa sa motor po. Talagang nandyan lang po, nakaupo. Alam niyo po, pagkatapos po ng gawain po, siya po'y nagpalihans. Pagdating po namin sa bahay, pinagaling na po ng Amen. ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya napakabait, napakabuti. Ipinakita po ang himala sa kanilang mga anak dahil andyan po sila lahat. Kaya sabi ko po, walang kalugihan ang maglingkod sa Amen. ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na totoong Diyos buhay, makapangyarihan. Sabi ko po, talagang napakabait po. Sabi ko po, kung wala ka sa gawain, kung wala kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, marahil kahit marami kang pera, isang sulat lang talagang andyan pera po. Pero pag natagpuan mo ang tunay na manggagamot, tunay, wala kang
magagastos. Talagang purihin po ang ating pinakamamahal Amen. na Praise the pensos, Lord. dakilang manggagamot. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na pensos. Thank you so much, my Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Sister Norma Binloan, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. Napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati po ating mahal na kapatid. Nandiyan po yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Na kung isipin niya ay hopeless na, ngunit mayroon siyang kapatid na nag-share sa kanya, mga minamahal, na pinadala siya dito sa ating banal na gawain. At tinanggap niya ang tubig sa bautismo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi niya namalayan, mga minamahal, yung karamdamang ovarian cancer na yun, mga minamahal. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. At nandiyan dati-rati, inuusig sila, mga minamahal. Dalo ng dalo, kung ano na kanilang kakainin, ano kanilang ipapamasahe. Ngunit hindi po nila tinitingnan yan, mga minamahal, bagkus patuloy silang dumalo sa ating banal na gawain. Ngayon sa tulong at kahabagan natin pinakamahal na Panginoon Jesus, kung dati-rati problema nila yung kanilang masakyan papunta sa ating banal na gawain, ngunit ngayon ay pinagkaluban po sila ng kanilang masakyan, mga minamahal, papunta dito sa ating banal na gawain. Yung bahay nila dati na tumutulo kung umuulan, mga minamahal, ngunit ang Diyos ay totoo. Tunay, buhay ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinalitan po ito ng bato na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God, purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At patuloy po tayo, mga minamahal, sa paglalahad ng buhay na patutuo na ating mga beloved kapatid. Tatawagan na po natin ang ating beloved Mario Fernandez. Pakinggan po siya natin, mga minamahal, kung paano po sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord po. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagdagila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunit, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal pa ni Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po, minamahal, nung siya ay nabubuhay pa, minamahal, na siya po ay dumadalo, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon, minamahal. Dahil po hindi ko po naintindihan itong banal na gawain pa noon, minamahal. Sa kadahilanan na aking pong nakikita sa kanya, minamahal, na umaalis po siya ng maagang-maaga, minamahal, at nakakauwi na halos na gabi na po, minamahal. Kaya't ako'y nagagalit sa kanya, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang panalangin, minamahal, na ako'y gusto niyang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, na wala siyang tigil na pag-advise po sa akin, minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya, minamahal. At yun palagi ang nasa kanyang bibig palagi pag kami ay nagkakasumbatan, minamahal.
Subalit sa kalaunan po minamahal nung kami po pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na sabi ko sa kanya na aking pong ihahatid na lamang dito sa banal na gawain upang hindi siya gabihin sa pag-uwi minamahal. At yan ang aking pong napapakinggan minamahal, at naobserbahan ang banal na gawain dito sa ating banal na gawain minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. At sa sharing din po niya minamahal na walang tigil na pag-advise sa akin minamahal. At yan ang mga nagbigay daan upang ako'y mapabilang sa ministeryong ito mga minamahal. Sa aking buhay minamahal na noon minamahal nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung bisyo ng araw minamahal na pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay napabilang sa ministeryong ito mga minamahal. Noon po minamahal nung kami po pinagkalooban po ng sasakyan tricycle minamahal, nandyan minamahal na kami po sumundo dito sa ating gawain, kasama ko yung aking dalawang bilamidsan noon minamahal, na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. Andyan minamahal na paghindo po namin dyan sa drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig sa aking likuran minamahal, na ito ay gusto na niyang kuhanin yung aming minamani, yung tricycle minamahal. Subalit nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingit niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Desember noon minamahal na hindi ko rin makakalimutan minamahal na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala Praise the pong Lord. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal nung nakaraang Saturday minamahal na ako'y umuwi galing dito sa banal na sa pagpupuri minamahal. Andyan na minamahal yung aking isang motorsiklo na sinakyan minamahal, na ito ay nag-wild po yung kanyang accelerator minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyari yun minamahal, na nagtuloy-tuloy po yung aking pagbulusok ng silinyador minamahal. Andiyan minamahal na aking naisip na lamang po minamahal yung sabi ng dito sa pulpito na kapag tumawag ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At yun po ay nasa aking isipan minamahal. Ang diyan minamahal na ito ay umabot po ng mga halos kalating kilometro yung pagbulusok po minamahal. Subalit andiyan minamahal sa aking mga pagnilay-nilay sa aking pagmamaniho minamahal na aking pong rebuke minamahal na sa kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon na ito ay biglang bumalik na sa normal yung kanyang pagtakbo minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon na ako'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na walang anumang disgrasyang aking natamo minamahal. Kaya't andyan minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan yung napakalamig sa umaga minamahal at inaabot po ng init pagdating ng tanghali minamahal. Andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalpo ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Kahit na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon
sa pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved Brother Mario Fernandez, sa iyong pinagpalang patutuong yan. Tunay na napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, siya ang numero unong taga-usig ng kanyang beloved wife. Ngunit, ang Diyos ay napakabuti po, mga minamahal. Sa kanyang pag-uusig, habang inaantay niya yung kanyang beloved wife dito, mga minamahal, napapakinggan niya ang banal na salita sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Na yun ang kadahilanan na unti-unti niyang naiintindihan na ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at totoo. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil dati-rati tayo mga minamahal, ni ako mga minamahal, manguusig din ako dati sa gawaing ito, mga minamahal. Ngunit, hindi natin talaga alam ang layunin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, bawat isa sa atin. At sa pag-iingat din po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanila, nung bagong labas pa lang yung kanilang tricycle noon, mga minamahal, na habang naghahatid siya sa kanyang beloved wife dito, overnight po yun, mga minamahal, na sila po ay sinunda ng 4 na kalalakihan na balak po na karnapin yung kanilang bagong tricycle, mga minamahal. Ngunit nung sila ay lumiko dyan sa ating pathway, ang sabi nung isa, dito lang sila pupunta pala sa ating sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat, at ganoon din po sa kanilang barangay, buwan po ng December na nagkaroon po ng kasiyahan na mayroon pong ligaw na bala na doon, hallelujah, sa tapat mismo ng ating mahal na kapatid, tumama, mga minamahal. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na iniingatan ang ating mahal na kapatid at hindi po na puruhan sa bala na yun, mga minamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Patuloy lamang po tayo, mga minamahal, na manalangin, aalis, at sa ating pagtulog, ganun din po sa ating paggising sa umaga, mga minamahal, upang tayo ay patuloy na ingatan at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ang lahat po may magsabi ng Praise the Lord. Ngayon, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tatawagan ang ating beloved sister Abilina Rosario. Pakinggan po siya natin, mga minamahal, kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At susundan po sila, mga minamahal, ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako'y nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbatis sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga dinalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating pastoral workers, at sa inyo rin po, mga kapatid. Datihan o baguhan man, hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang maipayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, talagang halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Talagang
maghapon po yan. Ngunit nung naisipan kong iswit po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Yung karamdaman kong sakitin ng listan pong pinagaling ng pinakamamahal Amen, na praise the Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talaga nandiyan ang pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Dahil pag minsan talagang nag-encounter po sila sa disgrasya, talagang nagkasalubong yung sasakyan nila, single, tapos yung single na isa, talagang sumalpok yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, yung sasakyan nila, talagang tumilapon lamang po yung aking mahal na anak sa gilid ni bukol, gasgas ay pinag-ingatan sila ng pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito talagang hindi na po sinusumpong yung pananakit ng aking ulo. Istan pong pinagaling ng pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Mula noon hanggang sa mga oras na ito talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi nagpapabaya sa amin. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. God bless you po, beloved sister Abilina Rosario, sa iyong pinagpalang patutunayan. Napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Siya po ay mayroong karamdaman noon, grabing panakit sa kanyang ulo, mga minamahal. Ngunit, ang Diyos ay may kaparaanan, mga minamahal. Nung binuksan niya ang kanilang television set, mga minamahal, yun po ang bumungad sa kanila, mga minamahal, ang ating programa sa television, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal, na kanya pong sinusubaybayan, mga minamahal, at hinanap niya ang ating banal na gawain dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. At nung unang pagdalo niya, mga minamahal, tinanggap po niya ang bautismo sa tubig sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa kanilang patuloy na pagdalo, mga minamahal, yung grabing panakit po sa kanyang ulo, ito po ay pinagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At ganun din po yung kanilang mga anak na mga sakitin din po, mga minamahal, na nadyan na problema na sila kung paano nila may paggamot dahil alam naman po natin, mga minamahal, kung tayo papasok sa ospital na pera ang kailangan dyan, mga minamahal, ngunit ang ginagawa lang nila, mga minamahal, sila lang po ay nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at kinakast out yung karamdaman na yan sa tulong at habag ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yan po ay pinapagaling din po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung mga karamdaman ng kanilang mga anak. Kaya napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Pagpaumanhin niyo po, mga minamahal, na tatawagan na po natin, mga minamahal, yung susunod na maglahad ng kanyang buhay na patotoo. Instead of John, beloved brother John Sabangan, atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Fernando D. Guzman.
At maghanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord po mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba, naukol lamang sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa pag-alaala, turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa lahat ng Almeida family at ganoon din po sa ating beloved workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa ating minamahal beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati sa inyo ng isang magandang gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Muli ko po mga minamahal, pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Mga minamahal, nung araw na wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, lumaki rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako itinanganak, mga minamahal. Doon ko po nakita ang isang malaking minahan, mga minamahal. Nandun po ang lahat ng mga tao, iba-ibang mga wika, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po ng bundok po yon, mga minamahal. Doon po ako lumaki, mga minamahal. Habang ako po, mga minamahal, namumulat, mga minamahal, nagkaroon na rin po ako ng mga karamdaman, mga minamahal. Iba-iba pong mga karamdaman na ito, mga minamahal, na dumapo sa aking katawan, mga minamahal. Una-una po yung pananakit ng ulo, mga minamahal. Pag sinusumpong yan, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal, sa sakit, mga minamahal. Yan din po ang aking katawan, pantal-pantal po yan, mga minamahal. Sa aking katawan, makati po yun, mga minamahal. Trangkaso, mga minamahal, sakit na. Lahat po yung mga karamdaman, minamahal. Yung po, mga minamahal, mayroon din po kaming reliyon, ngunit bigo po ang lahat ng aming panalangin, mga minamahal. Nandun po kami sa kahirapan ng buhay, mga minamahal, bagamat may trabaho yung ang aking mga magulang. Nandun po ang lahat ng klase ng mga bisyo sa aming pamilya, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Lumaki po ako doon, mga minamahal, natalamak sa panginginom, mga minamahal. Hindi po alam ng aking mga magulang kung yan, mga minamahal. Umaalis po ako sa bahay namin, mga minamahal. Nang gabi po, mga minamahal. Sapagat ang gabi po doon, parang araw, mga minamahal. Napakaraming ilaw, mga minamahal. Kumpleto po yung palaro doon, mga minamahal. Basketball, bowling, billiard, table tennis, swimming, nandun na po lahat. Sa paligid po yun, mga minamahal, naglalakihan ng mga punong kahoy po, mga minamahal. Marami pong mga hayop, mga minamahal. Usa, baboy, damo, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Ang aking buhay, mga minamahal, talagang sa aking barkada, mga minamahal, yun po ang pinupuntahan ko palagi, mga minamahal. Nagiinuman kami, mga minamahal. Umihitit ng mga marijuana. Wala pong pagbabago sa aming mga buhay. Minsan, nangyayari po sa aking buhay ito, mga minamahal. Ako po ay mag-iedad ng 25 years old, mga minamahal. Doon po ako, mga minamahal, napaaway sa isang empleyado, mga minamahal. Nangyari po yung mga minamahal, gabi na po, mga minamahal. Sa akin, alam, mga minamahal, so, alas 7 po yun, nagiinuman na po kami ng aking barkada. Yung barkada ko po, mga minamahal, binigyan po ako ng isang baril, mga minamahal. Nung kinuha ko po yun, mga minamahal, yun po kasi yung inuman po yun, marami po yun, mga minamahal. Mga station po yun, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, hanggang ako po yung nalasing, mga minamahal, napunta ko po sa kabila, mga minamahal.
Doon po napatrubol po ako mga minamahal na hindi ko po alam mga minamahal. Hanggang sa ako po ay inuli ng mga security guard mga minamahal. Doon po hindi ko na rin po alam ang aking ginagawa sapagkat ako po mga minamahal ay lasing na lasing po. Ako po dinala sa Masinloc mga minamahal. Yun po mga minamahal, hindi ko po alam yun mga minamahal. Gabing-gabi na po mga minamahal sa bayan ng Masinloc mga minamahal. Doon na po ako mga minamahal nagumaga natulog mga minamahal. Nung naimasan po ako mga minamahal, nalaman ko na lang nandun na po ako sa kulungan mga minamahal. Ang kaso ko po mga minamahal, dahil nagreklamo po yung aking nakaaway mga minamahal. Tapos nahulihan pa ako mga minamahal. Doon po nagkaroon po ako ng parang wala na rin po akong pag-asa mga minamahal. Ngunit inaayos din po ng aking mga magulang mga minamahal. Isang buwan din po ako doon mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Hindi na po ako bumalik doon po kasi nalban na po ako sa dako po ng minahan mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos mga minamahal. Naroon po ang mga minamahal, wala pong pagbabago sa aking buhay. Naroon po ang mga bisyo papunta sa mga beer house, mga minapadikit, mga marijuana, mga minamahal. Hanggang sa ang kuya ko po, mga minamahal, siya po ang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Doon po niya iyahan po ako mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. Wala po akong ganitong mga gawain mga minamahal sapat ako may reliyon mga minamahal. Wala sa isip kong ganito na gawain mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nakita ko po ang lahat ng himala na ginawa ng Diyos sa aking kuya mga minamahal. Lahat ng karamdaman mga minamahal na sa Kanya mga minamahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Ako hinayayaan niya sa gawain ito. Year 1990 po mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagpasok ko pa lang sa gawain ito mga minamahal, ako sinalubong ng malamig mga minamahal na pumasok sa aking katawan mga minamahal. Hanggang ako po umupo diyan sa kalagitnaan mga minamahal na pupuri ang mga awit, mga minamahal. Ako po ay nagpupuri na rin po mga minamahal. Ako po ay napaluha mga minamahal. Yung po ang luha po yun, yung kagalakan sa aking puso at isipan mga minamahal. Amen. Bagamat hindi ko pa buhos na unawaan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Nung pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Dali-dali po ako nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Nang ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, umahon po ako mga minamahal. Naroon po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Umuwi po ako nagalak mga minamahal. Lahat na nakakasalubong ko mga minamahal. Naroon po ang aking kagalakan sa kanila mga minamahal. Ang himala ng Diyos sa aking buhay mga minamahal. Natulog po ako para akong bata mga minamahal na nagising na wala po. Malinaw na malinaw ang aking kaisipan mga minamahal. Hanggang sa ako po dumalo ng 3 beses mga minamahal. Naroon po ang aking kagalakan sa aking pinakamamahal na Panginoon. Sa mga papuring awitin mga minamahal. Ang lahat ng aking mga bisyo mga minamahal. Sa aking pagdalo mga minamahal, sa pagkinig ng salita ng Diyos mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya at pinaunawa ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos sa akin mga minamahal, sa atin mga minamahal. Yung po mga minamahal, yung mga bisyo ko po mga minamahal. Ito po unti-unti niyang inalis mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang karamdaman ko po na nasa akin mga minamahal, na sakit ng ulo, lahat ng trangkasos. Ito po inalis ang ating pinakamahal. Amen. Praise the Lord. Kristo, pamagitan ng bautismo sa tubig mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na binigay niya sa atin sa silong ng langit ang kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, aking pinapasalamatan ang Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Ang kalooban niya, mag-overnight tayong lahat, mga minamahal, sapagkat ito po ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pag-iingat ng Diyos sa araw-araw ng aking pamumuhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat ng buhay. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri at pagsamba, pagluwalhati. Naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother Fernando de Guzman, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. Tunay po napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, puno ng bisyon ng kalalakihan, mga minamahal. At nandyan din yung karamdaman niya, mga minamahal. Ngunit siya ay nasira ng kanyang beloved kuya na unang nasave sa ministeryong ito, mga minamahal. Nung tinanggap niya sa bautismo, sa tubig, ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya din po ay pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nilutas yung kanyang mga problema. Walang kapayapaan ng puso't isipan ng mga minamahal. At yung kanyang karamdaman, ay ito po ay pinagaling din po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay tumayo, mga minamahal, at ipagpag natin ang ating mga inaantok na diwa, mga minamahal. Tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful saturation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, the city of the great King. Create me a clean
Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and your right spirit within me. Create me a clean, O heart, O God, and with your right spirit within me. Create me a clean, O heart, O God, and with your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Tingnan mo, Diyos, ang damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Tingnan mo, Diyos, ang damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, magaling. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, magaling. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. At mga minamahal, tayo na po ay tuloy-tuloy. Atin na pong tatawagan mga minamahal ang sunod na magpahayag ng kanilang buhay na patutuo. Tinatawagan na po natin ang ating beloved sister, Nida Bakuyag. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po. Ang Praise the Lord. pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nandito na naman po ako sa inyong harapan na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, grabing pasalamat ko po sa mahal na Panginoong Yesus dahil nakilala ko po siya dahil alam niyo po dati po mga minamahal na napakahirap ko pong akayin po sa ganitong gawain dahil noon po mga minamahal, talagang sa dako po ng Manila po mga minamahal ay isang kapitbahay namin na madalas po akong sinesharean, ngunit binabaliwala ko lamang po ito mga minamahal. Napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa katigasan ng aking puso, alam niyo po, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y nagkaroon ng karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po na halos wala ka na pong mahawakan na
puro sugat na lamang po, puro galis na lamang po mga minamahal. Ito po, dinala ko po ito sa pagamutan po mga minamahal. Dito po sa dako ng San Lazaro Hospital. Specialist ang doktor na po ang tumitingin, ngunit wala pong kagalingan dahil yung pong ginagamot ko po sa kanya ay ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang lahat po mga minamahal, ginawa ko na po lahat ng kaparaanan upang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal at isang araw na naalala ko po itong kapatiran na ito. Alam niyo po mga minamahal, talagang nagdesisyon na po ako mga minamahal na sumama po sa kanila. Sapagkat palagi po niyang sinasabi na doon sa gawain na pinupuntahan ko, anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng malapay noon. Amen. Sabi niya po Praise the sa Lord. akin po mga minamahal. Kaya nagpursige po ako mga minamahal na sinubukan ko pong sumama po, araw po ng linggo po yun mga minamahal. Hanggang sa yung unang araw po mga minamahal na araw ng linggo na sumama po ako sa dako po ng Marikina po mga minamahal ang banal gawain. Tunay nga po mga minamahal na talagang namangha po ako sa mga patutuo ng mga kapatiran dahil maging ang cancer nga po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal nung sila po ay dumalo sa banal na gawain ito po at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila po ay pinagagaling ng mahal na Panginoon Yesus. Praise Alam the niyo po Lord. mga minamahal, isang kapatiran po na napakinggan ko po mga minamahal na siya po ay may ketong po mga minamahal na talagang pudpud no po ang kanyang mga daliri po mga minamahal. Tunay nga talagang, grabe po talaga habang nagpapatutuo po yung kapatiran na yan, mga minamahal. Di ko po namamalayan na bakit ako umiiyak po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, nung matapos na po mga banal na gawain po mga minamahal, talagang nandiyan na ako pinanampalataya sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus bilang tagapagligtas po mga minamahal at hari ng aking buhay po mga minamahal. Hanggang nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay nga po mga minamahal sa patuloy ko pong pagdalubos sa banal na gawain, ito po mga minamahal na 3 beses isang linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nung napansin ko na lamang po ang balat ng aking beloved kong anak, wala na po akong ginamit na gamot, wala nang antibiotic, wala na po yung ointment na pinapahid ko po sa kanya po mga minamahal na pangalis ng kati po. Alam niyo po mga minamahal sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Well Estrada Almeda, yung pong karamdaman niya po ito pinilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal. Dati po mga minamahal ay meron din po akong mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Alam niyo po mga minamahal, year 2004 po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal. Na nandyan po na talagang nag-bleeding po ako, halos isang linggo po mga minamahal na talagang grabe po mga minamahal na yung pong lumalabas po sa akin po mga minamahal na dugo po ay kasing lalaki po ng kamao po ng bata po mga minamahal hanggang nangihina na po ako mga minamahal. Subalit tunay nga na dahil sa mga napapakinggan ko pong mga patotoo dito po mga minamahal sa banal na gawain, sila po ay nananampalataya at talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun lang po ang ginawa ko po mga minamahal. Ako po ay nananampalataya at nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Nandiyan na talagang tunay na buhay ang ating Diyos po mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Pagkat po mga minamahal, yung pitos na yan na bagamat ito po'y bulok na po sa aking sinapupunan. Hallelujah, praise God. Tunay na hindi po ako pumunta sa hospital, hindi po ako nagparaspa. Ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ang nagpalabas po ito. Hallelujah, talagang tunay na mapagpala ang ating Diyos, buhay ang ating Diyos. Amen. Talagang Praise the Lord. napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan din po yung taon na rin po yan mga minamahal. Nung pagkatapos ko pong nakunan po mga minamahal, andyan na naman na sinubok na naman po ako sa isang karamdaman na naman po mga minamahal. Natrangkaso po ako mga minamahal at nabinat po ako. Tunay nga po mga minamahal dahil sa pagkatrangkaso ko, inabot po ako ng isang linggo po, ay isang buwan po mga minamahal na talagang halos hindi na po ako natutulog. At maputla na po ako mga minamahal dahil grabe po ang aking ubo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dumating na po talaga sa punto na hindi na po ako makakain.
Hallelujah. Ang aking beloved husband po mga minamahal, hindi pa po siya nakakakilala. At ang alam niyo po, ang sabi niya po, inuusig niya po ako noon po mga minamahal. Ang sabi niya, dinadala mo ako sa inyong banal na gawain. Pero bakit ganyan ang nangyari sa iyo? Sabi niya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kahit anong sasabihin mo sa akin, sabi ko, alam ko, ang Diyos ang magpapagaling sa akin. Sabi ko po, sabi niya po sa akin, ang magpatingin ka na sa hospital, sa doktor, sabi niya po sa akin, dahil iba na yung tingin na rin niya sa akin po mga minamahal. Alam niyo po, sa mga panahon na yun, talagang pinanghawakan ko po yung pananampalataya ko po sa mahal na Jesus, na kahit kailan hindi po ako pupunta sa ospital, ako'y mananampalataya sa malapay ng Jesus. Dahil marami na pong ipinakita ng malapay na sa akin na mga himala pong mga minamahal. Tunay na napakabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat nung ako po ay talagang grabe na po mga minamahal, nararamdaman ko po, isa pa pong kapatiran po mga minamahal na pumunta pa po sa aming bahay. Kapatid, sabi niya, magpatingin ka na sa doktor dahil iba na yung tingin ko sa iyo, sabi niya, dahil nagkulay dilaw na po yung aking katawan. Ngunit, ang sabi ko po sa isang kapatid na to, kung mahal niyo ako, dalhan niyo ako ng manggagawa dahil kapag nilihan sila ako, gagaling ako, sabi ko po mga minamahal. Ganun po ang faith ko po sa ating pinakamamahal na Jesus at hindi po sa doktor po. Hindi naman po pinagbabawal na tayo pumunta sa doktor. Ngunit tinuruan po tayong sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't ganun po ang ginawa ko po mga minamahal. Alam niyo po, tunay na napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Pagkat nung meron nga pong manggagawa na dinala po ng isang kapatiran po sa atin, talagang nandyan na nilihans nga po ako mga minamahal. Alam niyo po, Martes po yung tandang-tanda ko po noon mga minamahal. Talaga nga pong yung time na yun po mga minamahal, halos hindi ko na po malakad po mula dito hanggang dyan lang po. Talagang hinang-hina na po ako mga minamahal at talagang parang hindi po na po talaga kaya, ngunit tanging ang mahal na Panginoon na lamang po mga minamahal ang inaasahan ko po mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Jesus. Hallelujah. Dahil hindi niya po ako pinabayaan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nailihas po ko ng mga manggagawa po. Unti-unti po ako pinapalakas ng mahal na Jesus. At kinabukasan po mga minamahal, pinilit ko pong dumalo po sa banal na gawain na tunay nga po mga minamahal, nasa kahabagan na malapay yung hinang-hina po ako. Talagang tunay na kinabukasan na yun, pinapalakas na po ko ng malapay ng Isus. Alam niyo po na nakadalo po ako mga minamahal. Tanda ko po yun mga minamahal, nung Miyerkules po yun mga minamahal, umaawit ang mga Jesus Minus Generation Choir po mga minamahal. At sabay po ako mga minamahal nung kumikilos po ang banal na presensya ng malapay ng Isus. Sabay po ako mga minamahal na nagsisi. Talagang damang-dama ko po ang presensya ng mga Panginoon sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung araw na yun po mga minamahal, instant po akong pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At nakauwi po ako mga minamahal. Taglay-taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, na ulit na naman po ito ngayon mga minamahal. Hallelujah, praise God. Grabing paalala na naman po sa akin ito. Dahil, alam niyo po mga minamahal, nagtrabaho po ako mga minamahal. Bali, pinagbigyan ako ng mahal na Panginoong Jesus. 7 months po mga minamahal. Ngunit sa 7 months na yan po mga minamahal, akala ko po ito pagpapala, ngunit ito po'y paalala ng mahal na Jesus. Sapagkat yung ginagawa ko po dati po mga minamahal, na lagi po ako naka-stay dito. Na tuwing Sabado at Linggo, hindi ko na po ito nagagawa po. Kulang na rin po ang aking pagpupuri sa mahal na Panginoon. Dati po mga minamahal, pagising ko ng umaga, talagang lumuluhod ako na nagpupuri na talagang damang-dama ko po ang presensya ng mahal na Panginoong Jesus. Mga oras na po mga minamahal, natin na po ako nakakapagpuri ng maayos.
Alam niyo po mga minamahal, ito po, nakaraan linggo lamang po mga minamahal, grabe po, talaga na siya na una po mga minamahal, grabing sipon ang dumapo po sa akin. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos, ako po mga minamahal, inatrangkaso po mga minamahal na nanghihina po ako mga minamahal. Sabi ko, alam ko ito malabi na susutoy, paalala mo na sa akin. Sabi ko po mga minamahal, i-give up ko na yung trabaho ko malabi na susundin na kita. Sabi ko po mga minamahal. Sabi po mga minamahal, nung nakaraan po mga minamahal talagang nag-stayin po ako dito po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal pa yun, nakatuday si straight po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, akala ko po magaling na po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung sumunod na naman po mga minamahal, yung ubo na, alam niyo po yung ubo na kapag inuubo ka po mga minamahal na wala pong lumalabas na plema, ganun po sumasakit yung dibdib ko, likod ko. Sabi ko, malabay na kukulang pa yung ayon ako. Sabi ko, malabay na Jesus, kabagan mo ko. Tulungan mo ako, malabay na Jesus. Sabi ko po, mami namahal, na talagang umiiyak po ako sa ating pinakamamalabay na Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, kanina lamang po mga minamahal, sabi ko, nagbalot po ako mga minamahal upang ako po'y mag-stay dito ngayon po mga minamahal na kami po mga minamahal mag-overnight. At sabi ko, malapay na sus, sabi ko magpapaiwan ako ulit. Malapay, pagalingin mo na ako. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal, sapagkat kanina lang, ngayon lang po mga minamahal. Alam niyo po, kung ganitong nagsasalita po ako mga minamahal, mamaya uubo na ako, talagang ubo na ako ng ubo. Ngunit alam niyo, pinatunayan talaga ng mahal na Panginoong Jesus ngayon po. Ako po'y pinagaling naman ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti na mahal na Jesus. Thank you, Lord Jesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy din po ako kinakahabagan na ako po'y magamit bilang mga awit sa kanyang manalubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapalit pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal na Praise God. God bless po sa ating beloved sister, ating beloved sister Nido Bakuyak sa kanilang buhay ang patutong Praise God. Pagod patuloy ang pinakamataas ang pagpuri, paglati, pagdadakila sa ating pinakamahal na Jesus, ang double honor. Doble pagalang mo sa ganang mga Pastor Willie sa Dalmeda, and praise God ng whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, ating mga beloved workers, and praise God. At sa lahat po maminumahal ng ating mga kapatiran dati ng baguhan, praise God. At sa lahat po maminumahal ng ating nanonood ng live webcast, and praise God. Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang dagat, especially sa ating mga baguhan, praise God, na nariyan mo lagi silang nakantabay, maminumahal. Magandang oras po yan, at magandang umaga na po sa mga oras na maminumahal. Purihin ang ating mga lapis, praise God, at magpatuloy sa ating mga buhayin patutong, praise God. At kung nakahanda na po, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother June Sabangan, sila na po ang papayag ng buhayin patutong, praise God. At sundan po sila ng ating beloved sister Marta Tamundong, praise God. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyo mga minamahal, kapatiran, baguhan, manudatihan. Ako'y bumabati ng mga magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang bigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ko rin ang kabutihan at kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko ring pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon dahil sa pamamagitan ng gawain na ito, dito binago ang aking buhay, dito pinagaling ang aking karamdaman, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakilala ko yung gawain na ito. Nung una, nandyan din po na hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain.
lalong-lalo na sabi ko sa mga kanilang mga patutunan nila, sabi ko, hindi ako naniniwala dahil yung kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha. Ngunit sadyang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang nandyan na ako'y inalalayan upang magpatuloy sa gawain na to hanggang sa ako'y dumalo sa gawain na to. Dumalo ko ng 3 times a week hanggang sa kalaunan nagtagal. Talagang itong gawain na to, ito'y aking niyakap na lang sa pamamagitan nito. Talagang nandyan na nakita ko rin ang pagbabago sa aking buhay dahil nung una talagang nandyan na talamak din ako sa pagtaya ng loto. Halos 3 times a week din ako tumaya. Halos na doon na uubos yung aking sahod noon. Ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoon na napakabait. Talagang yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nung ako rin po ay nagkaroon ng sakit na high blood, nandyan din po ang ating pinakamamahal na Panginoon na tumulong sa akin dahil nung una talagang binigyan na lamang ng maintenance ko at pinagbawal na rin ako na mag-overnight, magpuyat ng ganitong pagpupuyat. At yan ang idinalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na alisin niya yun. At sa aking pag-ayuno, pag-alin ng panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal at pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat. Nagpapasalamat din ako sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan ang pinakamamahal na Panginoon na laging umantabay na talagang minsan po sa isang overnight dati talagang sa pagmamadali ko para pumasok kinabukasan sa trabaho, talagang nandyan na nabangga ako ng sasakyan. Ngunit ako'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Natumba lang ako, ngunit talagang nandyan na nigasgas wala, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat sa kanyang banal na naubasan na bilang mga awit, ngunit yan ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nandyan na lagi akong nagsusumikap na danan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon na umaawit sa Kanya. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal pa si First God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanilang buhay na patutuo sa ating pinakamahal pa Jesus na narinig yung maminumhal. Isa po siyang dating manguusig, maminumhal First God. Dahil lahat naman tayo nakakilala sa banal gawain ito, First God, ay yung iba talagang tagapag-usig, maminumhal. At yung iba naman ay talaga nandun, First God, yung ating mga loved ones na dumadalo sa banal gawain ay tayo, sila'y pinipigilan, First God. Ngunit nung sila'y, sabi nga maminumhal, dumating yung karamdaman na First God na talagang ang ating pinakamamala pa Jesus, pag siya yung tumawag, maminumhal, kahit sino ka pa maminumhal, kahit sabi nga kayo taga-usig na number 1 sa ating banal gawain, maminumhal, pag pinili ka ng ating pinakamahal pa Jesus, dadalo ka sa kanyang banal na gawain. Lahat magsabi ng Amen. Yung First God, at sa kanyang pagdalo, maminumhal, sa kanyang mga karamdaman, maminumhal, na iba't ibang mga karamdaman, First God, ito'y lubusang pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus na sabi nga maminumhal, kahit na sabi nga niya, nagmi-maintenance siya, maminumhal, pero walang kagalingan, maminumhal. Pero nung ipinapanalangin niya ito ngayon sa unat panalangin, lagi ng ating ating ginagalang malapasor Willis Nadal First God, at sa kabalikan ng ating ginagalang malapasor ng mga bilabod manggagawa, ang kanyang karamdaman maminumhal ay lubusang pinagaling ng ating pinakamahal pa si First God. At take note, maminumhal, yung kanyang pag-overnight First God, sabi nga maminumhal na kung maaari nga, sabi nga daw, hindi siya pwedeng mag-overnight kasi high blood siya, maminumhal. Pero nung siya nag-overnight, maminumhal, ito maminumhal ay nalis ng ating pinakawal sa kanyang high blood. First God. At doon pa maminumhal, dumating sa ponto, maminumhal. Yung kanyang pag-uwi, maminumhal. Isipin nyo, First God, mabangga ka ng sasakyan, maminumhal. Yung iba nga maminumhal, pag tumilapon yan, maminumhal. Talagang isipin mo na nabalian. Doon maminumhal na minsan yung iba, talagang nawawalan ng buhay. First God. Pero ating mga kapatid, First God, sabi nga niya, kunting gasgas lang maminumhal, pero grabe yung pag-iingat ang ating pinakamamahal. First God, kaya powerful maminumhal yung ating pag-overnight. Sabi nga maminumhal ng mga ngaralal,
tatlong araw na pag-ayunong kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamalapit si Persked. Kaya maminumhal, huwag nating sayangin maminumhal yung ating pagpunta rito, maminumhal. Bagamat pagod ang iba, maminumhal galing sa kanya-kanyang mga negosyo, mga trabaho, maminumhal, lalo sa mga nagko-construction. Alam ko may mga kapatid natin nagko-construction dito in Persked, mga gumagawa ng hollow blocks o kaya nagko-construction na nagbibuild ng mga bahay, maminumhal. Yung iba naman, yung kanilang utak ay pagod, maminumhal dahil sa kanilang business in Persked. At yung iba naman ay nandoon maminumhal, sila ay tagapagturo, maminumhal o may mga trabaho na pinasukan, maminumhal. Yan rin maminumhal, bagamat pagod tayo, maminumhal, naiglip yung iba in Persked. Pero wag nating sasadyain na tayo matutulog, maminumhal. Dahil yung kapangyarihan ng ating pinakamalapay si Persked, pag sabi nga, mamiss natin yan, sayang, maminumhal. 3 araw na kapangyarihan na nagagaling, kapangyarihan na pag-aayuno na sabi nga maminumhal, katumbas ng 3 araw, maminumhal ay sayang yun. Persked, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, kinakailangan natin, Persked, ang kapangyarihan ng ating pinakamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal si Persked. Sa oras sa minumhal, tayo magpatuloy sa ating mga mabuhay na totoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Marta, Persked, Tamundong, sila na po yung mapapayag ng buhay na totoo. At sundan po sila, maminumhal, ng ating beloved brother Romel Morante, Persked. Sila na po yung susunod. After na po natin beloved Nanay Marta Tamundong, Persked. At basahin ko na lang po mga magkakasunod na mga mapahayag ng buhay pa ito. Pagkatapos sa ating beloved Sister Marta Tamundong, ating beloved brother Romel Morante. Pagkatapos po, maminamhal, ating beloved Sister Jenica the Twin, Persked. Sila na po yung magkakasunod yan, maminamhal. At sa mga oras na maminamhal, Persked, maminamhal po, naganda na po, ating beloved nanay, ating beloved Sister Marta Tamundong. Sila na po ang magpapayag ng mga buhay na patuto. Sundan po sila ng ating beloved brother Romel Morante, Persked. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y nagpapaabot paggalang sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, sa kanilang buong pamilya. At maraming salamat sa pag-alaala pag-alala po ng kabutihan na iniwan sa atin ng ating beloved Pastora Lina C. Almeida. At ako rin po yung nagpapabot paggalang sa ating mga manggagawa na nandirito. Pinapangunahan nating beloved ordained preacher Bubuinir sa kanyang my daughter. At sa inyong lahat, mga minamahal na kapatiran na nandirito, kung may baguhan man, magandang gabi sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus sa gabing ito dahil binigyan po ako ng pagkakataon ng mahal na Panginoon upang mapasalamatan ang kabutihang ginawa sa aking buhay. Dahil mga minamahal, dati-rati ako po'y ina ng tahanan na talaga pong wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil adik po ako mga minamahal ng sugal. Maging sa waiting, mga minamahal, pag wala po akong pera, pati bigas, tinataya ko po. Ganun po ako katalamak, mga minamahal. Na bagamat noon, nakapunta po aking mahal na asawa ng Saudi Arabia. Subalit, wala po akong naipon, mga minamahal. Walang pagpapala. Lahat ng kanyang padala, mga minamahal, ito po'y para ko na lang pong ipinapahingi sa pagbabayad ng utang dahil sa aking mga bisyo. Ganun po po, mga minamahal. At ang kanyang lupa, mga minamahal, ito po'y isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam.
dahilan po sa aking bisyo subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po mga minamahal, nung malapit na po siya na bumalik, natatakot po ako mga minamahal dahil ang kanyang titulo ng lupa ay nasa bangko na hindi niya alam. At lahat po mga minamahal ng kanyang padala, talagang wala po akong naipon. Maging mga lahas na ipinadala sa akin, ubos po yan mga minamahal. Subalit nandyan mga minamahal na dumating po yung punto na malapit na siyang umuwi. Doon po ako natakot mga minamahal at nagka-problema mga minamahal. Dahil hindi ko po, sabi ko, hindi ko kayang sabihin sa aking mahal na asawa. Subalit dumating po mga minamahal ang kanyang pamangkin na galing po ng Baguio, mga minamahal, na-save po sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, year 1994, mga minamahal, nung makilala ko ang mahal na Panginoon. At alam niyo mga minamahal, unang dalo ko po mga minamahal, dahil talagang grabe aking problema mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, no? Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, sa una't dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon, sa ating beloved Pastor Wildis Rada Almeida, at kabalikat ating mga minamahal na mga manggagawa. Nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Jesus sa gawaing ito, mga minamahal, bilang sarili kong tagapagligtas, mga minamahal, at kahabagan na mahal na Jesus, mga minamahal. Nung nabautisman po ko, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ni Jesus, lahat ng aking nabanggit na problema, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, dumating po mga minamahal na sa patuloy po namin pagdalo mga minamahal. Lahat po na aking naririnig na mga patutuo po dito mga minamahal. Sabi ko po, mahal na Panginoon, kung totoo ka, sabi ko maghimala ka sa akin. Alam niyo po mga minamahal, unang himala na talagang ipinakita ng ating pinakamamahal na Jesus na sa gawaing ito, mga minamahal, ay nandito ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nilagnat po aking mahal na anak, mga minamahal, 5 araw, hindi dumididi, hindi kumakain, mga minamahal. At alam niyo po, yung mga naririnig ko pong mga patutuo, alam niyo po, subukan ko, sabi ko na ilihan sa aking anak. Alam niyo po mga minamahal, kahabagan na mahal na Jesus, sa una't dalangin na ating beloved pastor, kahabagan na mahal na Panginoon, nilihans ko po mga minamahal, ginamit po ko. Alam niyo po, kahabagan po, ito po yung instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. At akin din pong ma-share mga minamahal ang grabing himala pong nangyari po sa akin dahil ako po mga minamahal ay sa pang-11 ko pong anak, mga minamahal, una po, ipinanganak ko po mga minamahal na talagang ang bata po ay namatay sa aking sinapupunan, mga minamahal. At alam niyo po, dahil dinala, nung nagle-labor na po ko mga minamahal, dinala na po ko aking mahal na asawa na dyan po sa Bulingit. Alam niyo po mga minamahal, dahil bigla po na aking anak hindi na po gumagalaw at mga 5 araw siguro mga minamahal, sumakit na po aking tiyan, dinala po ako mga minamahal dyan sa Bulingit. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y
nag-bleeding, mga minamahal. At sa aking pag-bleeding, mga minamahal, ako po'y nananalangin sa mahal na Panginoon na kahabagan po ko at tulungan at mailuwal ko po aking anak ng normal. Alam niyo po, mga minamahal, unang nangyari po yan. Alam niyo po, ang bata po, mga minamahal, ito po'y inilabas na mahal na Panginoon ng normal. Maraming salamat sa mahal na Jesus. At doon po, mga minamahal, na patuloy na po akong nag-bleeding. Talagang grabe po, mga minamahal. Halos hindi na po talaga ako makahinga dahil po, mga minamahal, naubusan na po ako ng dugo. 40-0 na po, mga minamahal. Ang hirap ko nang huminga. At dyan na po, mga minamahal, dumating po yung punto na ako po talaga, mga minamahal, ay nalagutan ng hininga. 9:00 ng gabi, mga minamahal. At yung aparato po, mga minamahal, talagang nag-0-0 po, mga minamahal. Yung alam mo kung buhay o patay na po yung pasyente. Talagang 0-0, mga minamahal. Nalagot na po aking hininga. Wala na po, mga minamahal, 9:00 ng gabi. At alam niyo po, mga minamahal, totoo po ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, sa unat dalangin nating beloved pastor, kabalikan ating mga minamahal na mga manggagawa. Pumunta po aking mga anak dito po, mga minamahal, dahil humingi po sila ng backup prayer, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 5:00 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, sabi ng doktor, hindi ka na pwedeng magbuntis, sabi po nila. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kung para sa akin, ayoko na dahil marami na rin pong pinagkaloob sa akin na anak. Alam niyo po, mga minamahal, 2003, 2000 nangyari yun po, mga minamahal. 2003, muli po akong nabuntis, mga minamahal, sa pang-12 po ko pong anak. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, ako po yung natatakot, mga minamahal, dahil sinabihan na po ako ng doktor na hindi na po pwede akong manganak. Subalit, pinagkaluban pa po ko. Alam niyo po, mga minamahal, habang ipinagbubuntis ko po yung aking mahal na anak na yan, talagang hindi ko po nararanasan na gumagalaw po yung aking mahal na anak. At sabi po ni Sister Liz noon, magpa-check up ka, Sister Martha, magpa-ultrasound ka. Alam niyo po, mga minamahal, ako po yung nagpa-ultrasound. Naririnig po ang heartbeat ng bata, subalit hindi po nila makita, mga minamahal, dahil yung pala kakambal po yung napakalaking mayuma, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, na hindi po makagalaw yung aking mahal na anak na yan. Subalit, muli po akong nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po, sabi ng doktor, expected date mo December 22, magpa-admit ka na ng first week. Subalit, hindi po dumating yung December, mga minamahal. November 16, mga minamahal, ako na po ay nag-labor. At alam niyo po, mga minamahal, sa aking takot, talaga po na, sabi ko, mahal na Panginoon, muli mo po akong paghimalaan. Sabi ko, buhayin mo po ako dahil maraming pinagkalubong anak sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, sa tulungan habang na mahal na Panginoon, nandyan po, mga minamahal, na talaga pong nailabas ko po sa kahabagan na mahal na Panginoon yung anak ko, mga minamahal, na buhay. Alam niyo po, normal, mga minamahal, subalit nandyan po uli na nag-bleeding na po ako uli, mga minamahal, at hindi po tumitigil yung dugo, naubusan na naman po ako. Hindi na naman po ako makahinga.
Grabe po mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Totoo po mga minamahal ng gawain ito. Nandito ating pinakamamahal na Panginoon. Kayang-kaya po tayo mga minamahal na kahit namatay na po. Kayang-kayang buhayin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako'y labis-labis na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil po mga minamahal, nandyan na nailuwal ko yung aking mahal na anak na buhay. Nandyan na po mga minamahal na naubusan uli ako ng dugo. Kinailangan na po na naman po yung dugo mga minamahal dahil upirahan po ako. Tanggalin po yung mayuma mga minamahal. Dahil hindi po mailabas yung bahay bata mga minamahal. Alam niyo po, kasi po pala mga minamahal, yung bahay bata ng aking anak, nabalot na po yung mayuma, mga minamahal. Kaya hindi po makalabas yung bahay bata, kaya patuloy po akong nagdurugo. Kaya sa kahabagan naman na pa Jesus, muli mga minamahal na ako'y inupirahan, na bagamat napakakunti na po aking dugo, nandyan po ating pinakamamahal na pa Jesus na nagdagdag ng dugo po sa akin, na ako po'y naupirahan mga minamahal ng talagang ako'y iningatan mga minamahal na agaw buhay muli. Subalit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. At aking din pong pasalamatan aking pinsan mga minamahal na si Sister Nora, mga minamahal, dalaga pa po noon. Alam niyo po mga minamahal, aking po siyang nashiran na siya'y makadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Subalit talagang matigas po siya mga minamahal. Ayaw pa po niya, alam niyo po mga minamahal, dahil kasama ko po sa nag-e-area po kami noon. Alam niyo po mga minamahal, dyan po sa Tumling, Malasiki, mga minamahal, dahil aming driver talaga po na parang nag-aapura po sa daan, subalit may nakakariton po mga minamahal na dala po yung mga mais na nasa kariton. Alam niyo po mga minamahal, yung aming driver, binato po ng battery mga minamahal, yung nakakariton. Yung pala mga minamahal, may dala siyang baril. Nung siya'y barilin mga minamahal, bigla po niyang pinandar po yung sasakyan. Alam niyo po mga minamahal, yung aking mahal na pinsan, tumama po dito mga minamahal, yung bala, dito po mismo sa kanyang ulo. At namatay po kaagad po yung kalahati po niyang katawan mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus dahil dinala po dyan mga minamahal sa VMU. At inabot po ang malaking gastos, subalit wala pong nagawa ng gamot mga minamahal ang mga doktor. Hindi po, sabi po nila, hindi pwedeng operahan dahil pag inoperahan yan, matutuloy ng mamatay dahil ang bala nasa ibabaw ng kanyang utak. Subalit, totoo po mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inilipat po mga minamahal dyan sa Villaflor. Alam niyo po kung ano pong sinabi ng doktor dyan, ganun din po ang sinabi doon po sa Villaflor. Sa madalit sabi, mga minamahal, siya'y inupir. Hindi po pala mga minamahal na upirahan dahil ang sabi rin ng doktor, hindi ito pwedeng upirahan dahil pag uupirahan, madadagdagan yung dugo sa kanyang ulo, mamamatay na yan. Sabi po, kaya hindi po siya naoperahan mga minamahal. Sabi po nila, ilabas nyo na ang iyong anak dahil wala na talagang pag-asang mabuhay. Ilabas nyo na, sabi po sa kanyang mga magulang. Alam nyo po mga minamahal, inilabas na po ng hospital ulit, dinala na po sa bahay. Tamang-tama mga minamahal, may krusada po tayo dito po sa San Carlos noon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, aking po siyang pinuntahan dahil tita ko po ang kanyang nanay. Alam niyo po, sabi ko, dalhin niyo ito ninang sa
gawain ng mahal na Jesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ko po, aking pinsan na to, bubuhayin ng mahal na Panginoon. Hindi po mga minamahal, talagang hindi nagdalawang isip ang nanay po niya, mga minamahal. Dinala po mga minamahal sa 3 araw na krusada, dinala po nila mga minamahal. Talagang nakahiga po yan mga minamahal sa upuan po na kawayan, yung parang nakahiga siya na talagang kalbo po yan mga minamahal. Hirap na hirap dahil po hindi makalakad. Patay po ang kanyang kalahating katawan mga minamahal. Nung pangatlong araw pagkatapos po ng ating krusada, alam niyo po mga minamahal, sabi niya magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po mga minamahal, binautismuhan po dyan sa ilog ng San Juan. Alam niyo mga minamahal, totoo po ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po mga minamahal, pagkatapos ng kanyang baptism, kinabukasan mga minamahal, siya'y biglang nakatayo mga minamahal. At sabi ng nanay, sabi niya, Irning sa kanyang kuya, takbuhin mo yung kapatid, baka mauntog uli yung kanyang ulo, ba't nakatayo dyan? Sabi po niya, mga minamahal, Nay, nakakalakad na ako, sabi niya mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Wildes Radalmeda, kabalikat po ating mga minamahal na mga manggagawa. Alam niyo po mga minamahal, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung pumunta po mga minamahal na siya'y muling magpa-check up, alam niyo po yung kanyang doktor, si Dr. Florendo pa noon mga minamahal, dyan po sa Villaflor, nagtaka po mga minamahal dahil pasyente po niya na talagang wala ng pag-asa. Subalit nung siya'y lumapit sa kanya mga minamahal, namangha po siya, nagtanong mga minamahal kung saan siya nagpagaling. Sabi po niya, ako'y dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po mga minamahal, dahil po mga minamahal talagang hindi ko po ikinakahiya na talagang ihingi ko po ng tawad sa mahal na Panginoong Jesus. Dahil po mga minamahal, ito pong mga nakaraang araw, mga linggo, mga minamahal. Alam niyo po, pinasama po ako ng aking mahal na anak na bumili po ng aparador. Alam niyo po mga minamahal, na sabi ko po, inakyat ko po mga minamahal yung bahay kubo. Alam niyo po, sabi ko gusto kong tirahan ito. Ayoko sa yung bato, sabi ko po, itong bahay kubo dahil ang ganda-ganda mga minamahal, mayroon na rin siyang kisame. Alam niyo po mga minamahal, tinanong ko po kung magkano. Alam niyo po sabi nila 110. At sinabi ko po sa aking mahal na asawa na ibilihan po ako dahil gusto ko pong tumira. Dahil po mga minamahal yung aking mga anak, may mga pamilya na. Iisa na po yung walang asawa, yung si Micah lang po, yung dalaga ko po dahil ayaw pa niya. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko gusto kong tumira dahil maganda yun, sabi ko po. Alam niyo po mga minamahal, nung sinabi ko sa asawa ko, sabi niya malaking tanggal sa puhunan dahil po sa kahabagan na malapit noon. Pinagkaluban po aking buong pamilya ng hanap buhay. Binigyan po kami mga minamahal ng bayan sale sa sasakyan, sa mga motor, sa mga four wheels. Kahabagan na mahal na Panginoon na dati-rati. Grabe pong kahirapan mga minamahal. Sabalit nung mga minamahal, nakilala namin ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po mga minamahal, sa pagbibigay totoo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus. Sa pinagkaluban po sila ng hanap buhay. Kaya
Alam niyo po, sabi niya, nasa sasakyan ang pera, sabi niya, malaking tanggal sa puhunan niyan, sabi ng asawa ko. Alam niyo po mga minamahal, mayroon pong nagtinda mga minamahal ng cartons ng bingo na 160,000 yung blackout. Alam niyo po mga minamahal, hindi, sabi ko, siguro parang raffle lang yan, parang sinabi ko lang na raffle. Alam niyo po mga minamahal, bumili po ako ng carton. Alam niyo po mga minamahal, pumunta po ako na naki-blackout. Alam niyo po mga minamahal, parang 3 bisis po. Alam niyo po, grabe po mga minamahal, talagang wala po mga minamahal. At dumating po yung punto mga minamahal na talaga pong napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po mga minamahal, nung mayroon po kahabagan na malapay, pinapasalamatan ko ang malapay noon dahil ibinalik po ang Bible study po sa aming barangay ng Tibag. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko po, tamang-tama pa rin na may Bible study. Sabi ko po, alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa isip ko, kung turuin akong magpatutuo, ayoko dahil gusto ko po mga minamahal na mag-ayuno ng paghingi ng tawad sa mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung pagpupuri, damang-dama ko po mga minamahal yung presensya ng mahal na Panginoon. Ako pa po mga minamahal yung unang magpatutuo, kaya inihiningi ko na po ng tawad mga minamahal aking nagawa, mga minamahal, na parang nawalan po ako ng tiwala sa ating pinakamamahal na Jesus dahil lamang po doon sa bahay kubo na yon. At alam niyo po mga minamahal, dumating po yung punto na may bigla lang po mga minamahal na hindi po ako makahinga. Talagang magdamag mga minamahal na talagang hindi po ako makatulog dahil parang may humahad lang sa aking paghinga. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ko dahil natukso ako. Sabi ko, patawarin mo ko, mahal na Panginoon, hindi na mauulit. Alam niyo po mga minamahal, at lagi akong nakikinig ng preaching ni beloved pastor at preaching ng dito po mga minamahal. Lagi po akong nakikinig at alam niyo po mga minamahal, sabi ko, mahal na pa Jesus, patawarin mo ko. Mahal na mahal mo ko. Sabi ko, ayaw mo mahal na Panginoon ako. Bumalik dyan sa bisyo na yan. Kaya maraming salamat, mahal na pa Jesus. Sabi ko po, mahal na Panginoon. Kaya alam niyo po mga minamahal, sabi ko, sabi ng aking bunsong anak, Anay, kulang ka lang sa pagdalo. Di na kasi ikaw dumadalo. Kaya naggaganyan ka na, sabi. Kaya maraming salamat sa mahal na Jesus sa lahat-lahat ng kanyang kabutihan, sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya. At higit kong pinapasalamatan mga minamahal na hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, tayo po'y pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Praise God. God bless po sa ating beloved sister Martha Tamundong sa kanilang buhay na patutong Praise God. Na grabing mga himala, Praise God, na talagang doon maminumhal nang sila hindi pa sila nakilala sa banal gawain, Praise God. Na rin maminumhal na grabing mga pagsubok, talagang talamak sa pagsusugal, maminumhal. At narinig nyo rin po ang grabing himala, Praise God, nung sila makakilala sa banal gawain ito, sa lahat ng mga kanyang mga beloved children, Praise God, ng kanyang mga anak, Praise God, na talagang agaw buhay. Narinig po yung mga patutuo niya na grabing, Praise God, na talagang ngunit ang ating pinakamahal na Praise God ay mahabaging Diyos, maminumhal, nandun maminumhal, na talagang sa kanilang pananalangin sa ating pinakamahal na Jesus, one accord prayer, maminumhal, at nandun maminumhal sa laging uunat panalangin natin ginagalang malapasor at kabalikan ng mga manggagawa, Praise God. Nandun maminumhal sila, sabi nga, laging pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Praise God. At ating beloved nanay, talagang grabing himala, Praise God. At nandun maminumhal na sila rin po maminumhal ay sinubok, maminumhal na mga sabi nga maminumhal na yung grabing pagsubok, Praise God.
na sabi nga maminumhal, kinakailangan talaga maminumhal na ay sabi nga yung lagi tayong magsumamo, dumalo sa ating banal gawain. Praise God. Tama po yung sinabi po ng kanyang bunsong anak, maminumhal. Pag talagang nagkulang ka sa pagdalo, maminumhal. Praise God. Andun makakasingit at makakasingit ang kaaway, maminumhal. Dahil in praise God, nandun maminumhal, dito tayo kumukuha ng kapangyarihan sa ating pinakamamalapay Jesus. Na sabi nga nung iba, maminumhal, huwag mong sabihin lagi kang nakatayo, maminumhal. Baka sa susunod ay buwal ka ng kaaway ng ating malapay si praise God. Kaya nakakatakot, maminumhal. Pinababayaan natin yung ating pagdalo. Inuuna na natin yung mga kalayawan ng laman. Praise God. Kaya sabi ng ating ginagalang mga pastor, ating assistant pastor, nung sila'y nabubuhay pa, kinakailangan ng ating mga Kristiyanong maminumhal, huwag maglingat sa pagdalo dahil nandito ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si praise God. Nandun maminumhal nung malakas pa ating ginagalang mga pastor, sila pa'y nangangaral maminumhal. Ganun din po maminumhal. Huwag kayong maglingat sa pagdalo. Kung may mga Bible study sa malapit sa inyo, huwag niyong pabayaan maminumhal. Na nandun maminumhal ang kapangyarihan lagi ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi po yung tao ang sinasamba natin doon maminumhal, kundi ang Diyos na nagligtas at nagbago ng ating buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Sa moros sa minumhal, tayo muling magpatuloy sa ating mga buhay na patutungan. Praise God. Nandiyan ko nahanda na po ating beloved brother Romel Morante. Sila na po yung perfect boy na patutungan. Praise God. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jenica, the twin. Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon na ako po ay isa po sa mga tinabagan po ng mahal na Panginoon na makakilala po dito po sa ministry pong ito, na sa dami po ng tao ay isa po ako na kinahabagan po ng mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko po ito sa mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon yung pagbabago po ng aking buhay mula nung ako po ay makakilala po sa dito po sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon po, nung wala pa po ako dito ay marami po akong mga gagawa na mga hindi kaaya-aya. Napakagulo po ng aking buhay. Nandyan din po ang aking mga bisyo na pag-inom ko po ng alak at mga paninigarilyo. At sa aking mga pananalita ay nagkapagmumura din po ako. At sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Grabe po kami mag-away. Halos iwanan ko po na po ang aking mahal ko pong asawa dahil sa grabe po naming pag-aawayan. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Habang ako po ay nasa trabaho po ay meron pong isang kapatiran na nagbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay ako po ay dumalo po at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismo po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung aking mga masama ko pong gawa noon, mga pagmumura, pag-inom ng alak, yung po inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay at yung pag-aaway po namin ng aking beloved ko po ay yung po ay inalis din po sa akin ng mahal na Panginoon. Inalis niya po yung galit sa aking puso. Kaya ito po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Ganoon din po ang kasiyahan na binibigay po sa akin ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Noon din po, nung pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon, nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po,
sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay na aking po laging naririnig dito po sa banal na kulpido po na pong tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung aking problema ko pong yun ay inaayos po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa kabutihan niya po na ipinagkaloob niya po sa akin. At nung nakarang Biyernes po ay nung tignan ko po yung aking motor ko po ay konti na lamang po yung gasolina niya po. Sabi ko sa aking isip ko po ay di bali na basta makadalol po ako kahit magtulak na lang po ako. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon na ako po ay pinarating po ng malulhati dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinauwi niya rin din po ako ng malulhati. Salamat sa mahal na Panginoon at ipatutuo ko sana po ito nung nakarang Biyernes, ngunit nagkaroon po ako ng hiya. Ngunit pinapatawad ko po sa mahal na Panginoon na hindi ko po yun pinatutuo. Dahil natatakot po ako, baka ikahiya rin din po ako ng mahal na Panginoon. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na bigyan niyo po ako ng pagkakataon pong ito upang may patutuo ko po yun. At salamat sa mahal na Panginoon at hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ko lang po. Amen. Amen po.
Ang gusto ko ay maglaro at kumain sa McDo, pero mas gusto ko ang kwento ni Jesus.
At ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon pong muli na siya po ay aking mapasalamatan sa kanyang mga kabutihan. Hallelujah. And una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Recently nga po mga minamahal, ako po ay kinahabagan na magkaroon po ng part-time job po. Hallelujah. Dahil nga po sabi ko, gusto ko pong makadalo pa po ng 3 beses po sa ating banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, noon po ako'y kinausap, hallelujah, nung gagawa po ng schedule. Ang aking pong schedule ay MWF po. Nung narinig ko po talaga na MWF, alam ko po na may affected po yung Wednesday. Alam niyo po mga minamahal, talagang napag-isip ko po pag-uwi na sana wag mo na po akong tatawagan, na wag mo na po niya akong papapasukin. Hallelujah. That was Tuesday po yun, 2 weeks ago. Hallelujah. Kahabagan po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po agad ako tinawagan. Hallelujah. At aayusin pa daw po yung schedule. Alam niyo po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hallelujah. Nung nakaraan po ako po ay pinag-start na po nung Wednesday, pero after ng gawain po ako nagpunta, mga minamahal, sa kabagan po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit kahapon po talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung MWF po ay ginawa niya pong TTHS po. Halo sa kabutihan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po na ako po ay nagpabaka prayer po sa ating pong mga beloved workers. Hallelujah. Kaya napakabuti at pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. And pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga kabutihan niya po sa aming buhay. Sariwaan ko lang po yung mga ginawa niya pong mga pag-iingat sa aking buhay. Hallelujah. Alam niyo po, dati po ako po ay makakalimutin, mga minamahal, yung amin pong plantsahan po, hallelujah, ay hindi na po namin pinofold. Kaya po, pag nagplantsa po, nakakalimutan ko pong hugutin yung saksakan po, mga minamahal, pagkatapos ko pong magplantsa. Maraming beses po ako, mga minamahal, na nagawa ko pong iwanan yan, mga minamahal. Ngunit tunay na andyan po talaga yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. May one time po, mga minamahal, na Sunday po yun. Hallelujah. Buti na lang po talaga, andyan po yung ating pagpapahalaga sa banal na kasulatan. Alam niyo po, mga minamahal, wala na pong tao sa bahay na nagpunta na po kami ng banal na gawain. Doon ko po talaga nakita na talagang grabe po talagang mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga tahanan, maiwan po natin yung mga ganong bagay. Alam niyo po, mga minamahal, nasa church na po kami, malayo po yung church, mga minamahal, hindi po malapit lang, mga minamahal. Tapos nung nandun na po kami, mga minamahal, sa church, na iwanan po pala ng aking beloved father yung kanya pong Bible. Hallelujah. Tapos sabi ko, manghiram na lang po siya. Ngunit talagang binalikan po yan ng aking beloved father, yung sarili niya pong Bible. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon po pala yun. Dahil naiwan ko po pala na nakasaksak po yung plancha. Talagang sinabi po na aking beloved father na talagang nagiinit na daw po yung, umuusok na daw po yung plancha na yan. Ngunit dahil nga po, andyan yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po niya pinahintulutan. Talagang binigyang pagpapahalaga po ng aking beloved father yung kanyang sariling banal na kasulatan. Binalikan niya po yun kahit malayo. Kaya po hindi po tuluyan na napahamak po yung aming tahanan sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And hindi lang po isang beses yun, mga minamahal, na nakakalimutan ko yan, mga minamahal. Hindi ko na po maalala, ngunit talagang pag po nandun na po ako sa kalsada, mga minamahal, babalikan ko pa po yun. May magpapaisip sa akin na parang may need po akong balikan. Kahit hindi ko po alam yung babalikan ko, mga minamahal. Tunay na yung saksakan po pala, mga minamahal, hindi ko po nahugot. Kaya tunay na hindi po tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga ganyang bagay po. Minsan nasa jeep na po ako, talagang maiisip ko pa po na yung plantsahan, hallelujah. Diyan po na
tatawagan ko po yung aking pinsan para pasukin yung bahay. Tunay na hindi ko po pala talaga nahugot yung plancha na yan, mga minamahal. Ngunit kahabagan po na ating pinakamamahal na po sa mga pagkakataon na yan, hindi pa rin niyo po kami pinabayaan. Hallelujah, iningatan pa rin niya po ang aming tahanan. Hallelujah. Dahil tunay ang ating Diyos na hindi po niya tayo pababayaan. Hallelujah. Ngunit sa kabagan po nating mahal na Panginoon, hindi ko na po nakakalimutan yan sa ngayon. Hallelujah. Ngunit dahil po sa mga pangyayari na yun, tunay na pinasasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pag-iingat na yan. Hallelujah. Sa mga hallelujah sa kanya pong pag-iingat sa akin, sa mga pagbiyahe, mga minamahal. Diyan din po talagang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na may one time po na ako po ay sumakay sa isang tricycle, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang yung akin pong nasakay na tricycle, inaway niya po yung isang tricycle pa po na nasa harap niya. Sa totoo lang po, ayoko po ng mga ganun, mga minamahal. Ngunit talagang nagre-rebuke lang po ako ng hallelujah, praise the Lord. Andiyan po na bumangga na po yung sinasakyan ko pong tricycle. Talagang sinasadya niya pong banggain yung nasa harap dahil nagagalit po siya kahit nakasakay po ako, mga minamahal. Ngunit tunay na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na madami po sa kanilang away. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po lahat ng yan, ng mga pag-iingat niya po sa aking buhay. Higit sa lahat, na sa patuloy niya po kaming pinangahawakan, hallelujah, mula noon hanggang sa mga oras na to. Tunay na andyan nga po na na-bless po ako sa awitin kanina ng ating mga beloved children's choir dahil talagang naalala ko po, hallelujah, yung mga unang panahon po na ako po ay lumalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang bata, hallelujah, na ngayon ko po nauunawaan, hallelujah, na pag tayo matanda na saka lang natin maunawaan, hallelujah, na kung paano tayo mananatili sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit talagang patuloy tayong pinangahawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya sa araw-araw na ako po ay kanyang, hallelujah, tinutulungan, hallelujah, sa mga panalangin na kanyang tinutugon, sa mga problema kanyang nilulutas, lahat po yan sa kahabagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po, hallelujah, napakarami pong bagay na ipagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga, hallelujah, sa mga provisions niya, hallelujah, hindi niya rin po kami pinapabayaan, hallelujah, kaya ang lahat ng papuri at pagdakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, at bilang karagdagang pasasalamat, ako po ay mag-aalay ng awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. You are the love of my life. You are the hope that I cling to. You mean more than this world to me. I wouldn't trade you for silver or gold. I wouldn't trade you for riches untold. You are my everything. You are the love of my life.
trade you for silver or gold. I wouldn't trade you for riches untold. You are my everything. I couldn't take one step without you. I could never go on. I couldn't live one day without you. I don't have the strength to make it on my own. You are the love of my life. You are the hope that I cling to. You mean more than this world to me. I wouldn't trade you for silver or gold. I wouldn't trade you for riches untold. You are my everything. Until the world stops turning, until the stars fade from the sky, until the sun stops rising, I need you in my life, and here's the reason why. You are the love of my life. Yes, you are. You are the hope that I cling to. You mean more than this world to me. I wouldn't trade you for riches untold. I wouldn't trade you for silver or gold. You are my everything. Until the sun stops rising, until the stars fade from the sky, until the sun stops rising, I need you in my life, and here's the reason why. You are the love of my life. You are the hope that I cling to. You mean more than this world to me. I wouldn't trade you for silver or gold. I wouldn't trade you for riches untold. You are my everything. Ang lahat ng papurit, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister
Jenica Dadwin, sa kanyang pinagpala, amen, na buhay na patutuo, amen, at sa papuring awitin po na inialay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Praise the Lord. Atin pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved brother Jose Padua. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Ako po yan nagpapaabot ng dubleng paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, sa hindi natin makalimutan at turo at aral ng ating beloved at Pastor Lina si Almeida. Ako rin pinagpapaabot ng pagbati sa kanilang buong Almeida family, sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bubonier, sa kanilang beloved daughter, sa inyong mga kapatiran, magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, pagkat pasalamatan ko muli ang mga kabutihan ng ginawa nating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, maminamahal na kanyang, nung di pa ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, nandiyan po na walang kapayapaan sa puso't isipan, maminamahal, sapagkat nandiyan po, marami po akong bisyo, maminamahal, bilang isang lalaki, maminamahal, nandiyan ang mga bisyo na hindi kalugulugod sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po may namahal na aking pong nakilala ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise ang aking mga bisyo, po'y inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagkaroon po ako ng kapayapaan sa puso at isipan mga namahal. At tunay po minamahal na andyan po na ako po'y napakainin sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan talaga, sapagkat akin nakilala ating pinakamamahal na Jesus sa may dako ng Manila, minamahal, sa Moranto, minamahal. No, ako pinag-decide na umuwi dito sa Pangasinan upang i-share ko po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, minamahal. Talagang, bago ako umalis, minamahal, talagang nandyan, nag-alay ako ng fasting, minamahal, absolute 3 days, minamahal, talagang tunay po minamahal na nung ako po'y pumunta dito minamahal sa Pangasinan sapagkat aking mahal na ama, talagang hindi basta-basta naniniwala sa ganitong gawain minamahal sapagkat mayroon akong kapatid na nauna na born again minamahal, talagang ni isa wala siyang naalok sa amin minamahal sapagkat hindi namin nakita yung pagbabago minamahal. Hallelujah. Subalit ako minamahal, nung ako'y umuwi dito, isinir ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na ama. Siya po sumama sa akin, minamahal, hinalap po namin ang gawain ito, minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal, aking mahal ama, na may sakit sa karamdaman na lagi nahihilo, minamahal. Nung siya po'y nagpabautismo, minamahal, sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus, tunay po, na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. At binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andiyan din po ang aming kahirapan, minamahal na aking mahal ama. Tunay po minamahal sa nagpagamit din bilang adult choir sa dako ng linggo, minamahal, napakainit. Tunay po minamahal, aking mga kapatid minamahal, may itinaas, nagtrabaho sa gobyerno, itinaas ng ating pinakamamahal na Jesus. Mayroong nakapunta sa Canada, minamahal. Hallelujah. Dalawang kapatid ko minamahal, aking mga pamangkin nasa Canada, sila po minamahal. At talagang yung aking mahal na ama, talagang nalasap niya yung kaginawaan sa buhay, minamahal. Siya po nakapaglingkod na may 20 years sa ating pinakamamahal na Jesus nung sapagkat na aking mahal na ama na yan ay kinuha na ni ating pinakamamahal na Jesus na nasa 92 years old po, minamahal. Nung siya pikinuha ng ating pinakamamahal na Jesus, nandyan na po nasa piling ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus sapagkat siya po'y mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ganoon din po aking mahal na ina na may kinitrubol na minamahal na talagang siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus.
binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay po na siya rin po kinuha na rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagkapaglingkod na mahigit 20 years sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ganoon din po, minamahal, talagang marami po ang aking mga mahal sa buhay na pinagaling ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po ang aking mahal na tiyahe na butot balat na po minamahal, hindi na po nakakakilala, hindi na po kumakain minamahal nung siya po pinuntahan ng mga magagawa mga minamahal. Siya po inilihan sa unang dalangin ating beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida. Tunay po na siya pinagaling instant ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Aking mahal na kapatid na may hika, mga minamahal, nung pagkatapos siya bautismo ng mga minamahal, hallelujah, tunay po instant din pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes, mga minamahal, nung siya po patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking pamangkin, mga minamahal na nandyan, inaapoy po sa lagnat, nagsusukang mga minamahal. Siya po aking inilihan, mga minamahal, sa unang dalangin ating beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po ang aking pamangkin, nung siya po aking inilihan, siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mahal na kapatid na may almoranas po minamahal, siya po, ako tinawag niya minamahal, nagpalihan sa aking minamahal. Kami po nagsisi minamahal sa unang dalangin natin beloved pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. No aking nilihan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya rin po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na yan na ipinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon na walang gamot na ginamit minamahal, sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Doon din po may minamahal, yung panlingkod may minamahal, pag ako'y nagkakaroon ng sakit, may minamahal, hallelujah, tunay po ang ginagawa ko, nagpupuri lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsusumamo, nagsisisi sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, may minamahal na inililias ko aking sarili, ako pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Diyan din po ang pag-iingat sa aking minamahal sapagkat nung nakarang pong kaminal talagang nandyan na ako po, aking kanang mata minamahal na tamaan ng sulit bakal minamahal. Talagang malakas po yung impact minamahal. Talagang tumama sa aking kanang mata minamahal. Kung tutuusin talagang napakalaking yung sulit na bakal minamahal. Talagang wasak yung aking mata minamahal. Subalit, tutupo ating Diyos nandyan nag-iingat mga minamahal. Ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan po, ako rin pinagpapasalamat sa aking pag-drive na motor. Nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po ang aming kahirapan sa buhay. Nakatira lang po kami sa sarili, squatter area lang po minamahal. Napakalit po yung tinitirahan namin mga minamahal. Subalit totoo po yung pagbibigay mga minamahal. Ang pagbibigay ito po susi ng pagpapala minamahal. Sapagkat nung amin sinunod ang pagbibigay mga minamahal, tunay po minamahal na pinagkalubong kami ng bahay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dito sa Pangasinan, mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat andyan ang kahirapan, talagang pag nagsumamo ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, andyan na yung pag nakasunod ka sa pagbibigay, nagtapat kami naman sa lahat ng bagay may namahalaan dyan, ating pinakamamahal na Panginoon, ang yung panalangin, tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya na pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa pag-iingat niya sa aking mga loved ones, aking malanak, mga apo, nandyan, sila po pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung po aking pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po minamahal, ginagamit bilang mga awit, adult square, hindi man karapat-dapat, ako minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na ako po na kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakakadalo 3 times a week. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved brother Jose Padua, sa pinagpalat buhay na patutuong yan. Amen. Grabing himala, mga minamahal. Napakaraming karamdaman, pinagaling. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi lang sa ating beloved kapatid, maging sa kanyang mga loved ones, mga minamahal. Sa kanyang tatay, sa kanyang beloved wife, mga minamahal, sa kanyang mga kamag-anak, talagang nariyan mga minamahal. Tunay at totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen. At pag tayo sumunod lamang ng sumunod, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, pagpapalain po tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang pagpapala nandoon sa mga sumusunod, mga minamahal. Amen. Ang pagpapala, mga minamahal, amen, sumusunod, magpapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Katulad sa pagbibigay, mga minamahal. Amen. Ating napapakinggan, sinasabi ng banal na kasulatan, yung gumaganap, mga minamahal. Hindi lamang yung nakikinig, mga minamahal, yung sumusunod, yung gumaganap, yun yung inaaring ganap ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna tumayo, mga minamahal. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Napakasarap magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoicing praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. Amen. Hallelujah. Thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Amen. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamanghamang hari ang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan, amen, sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus.
may kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay talagang magsikap, manatiling gising, mga minamahal, upang tayo po ay pagpalain ng ating dakilang Diyos, ating masalo, yung ibinubuhos na pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag nagbuhos ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, ng pagpapala, tayo tulog, lalo tayo nasa likuran, mga minamahal, wala tayong masasalo, mga minamahal. Amen. Ang pagpinagpapala, nasa harap na, patuloy na gising, talagang nagsisikap, masasalo lahat ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Daisy Tamundong. At sundan po, mga minamahal, ng ating pong beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na mahal na pastor, Wildy E. Almeda. At inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved Almeda children. Sa gawain po ito dahil andyan po kami minamahal na every time po na nagkakaroon po ng mga aksidente or kailangan po natin tuwing tayo po ay may pangangailangan, meron po tayong Diyos na matatawagan. Amen. Po, mga Hallelujah. minamahal, may share ko po sa inyo mga minamahal last January 5, 2024 po mga minamahal. Andyan po na talagang maglalaba po sana ako ng mga minamahal. Then yung gagamitin ko na pong washing machine po, andyan po na ng hindi ko po ina-expect na yung saksakan po pala ng washing machine mga minamahal is meron na po pala siyang kagat po mga minamahal ng daga po yun mga minamahal. Andyan nga po na pagsaksak ko po dun sa extension po mga minamahal, wala po akong ibang nasambit kundi hallelujah, Jesus name lamang po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, that time po wala na po akong nagawa kundi na kuryente na po ako. Kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, within 30 seconds to 1 minute po yun. Andyan nga po na nakita na po ako ng kapatid ko po na nakukuryente po ako mga minamahal. Andyan nga po na talagang inikutan niya po muna ako, tapos bago niya po alisin dun sa saksakan at sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus. Akala ko po mga minamahal talagang malala po yung mararamdaman ko po, pero andyan po na talagang sa kanang kamay ko po pumutok po yung kuryente, pero napakaliit lamang po yung sugat, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po sa grabing pag-iingat niyo po sa akin. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus dahil po last January 2020 din po mga minamahalang yung amang lingkod din po, andyan po na nagkaroon po ako ng karamdamang dengue po mga minamahal. Andyan po, maalala ko po, nakahiga lamang po ako ni lumuhod po, hindi ko po kaya mga minamahal. Andyan nga po na sa kahabagan natin pinakamamahal po ni Jesus. Ako po pinagaling sa karamdamang yan, kaya praise the Lord. ko po yan sa ating pinakamamahal po ni Jesus. Ako din po napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus dahil po naalala ko din po mga minamahal. Andyan nga po na way back October 2022 din po yun mga minamahal. Andyan po na nag-decide po ako mga minamahal ang yung amang lingkod na subukan ko lang po mag-board exam po mga minamahal doon po sa licensed professional teacher po mga minamahal. Andyan nga po na ang inyong amang lingkod, unit earner lamang po ako sa education po. Kumbaga parang professional units, education units lamang po yung
na-acquire ko po sa college na yun sa kursong po yun, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan din po na aking pinakamamahal na po ni Jesus. Ako din po ipinasa sa exam na po yan, kaya pinapasalamat ko po yan. Praise the sa Lord. ating pinakamamahal na Hallelujah. po ni Jesus. Andyan po, nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po ni Jesus dahil po andyan din po ang aking beloved mama na nasa dako po ng Qatar, nasa ibang bansa po sila. Andyan po mga minamahal na talagang 10 years na po sila doon. Andyan po na pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Pinis dahil po within years po mga minamahal, hindi po pinabayaan ang aking beloved mama doon. Kaya Praise the mag-isa Lord. po siya, kaya Hallelujah. pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ma-share ko din po mga minamahal, andyan din po ang iyong amang lingkod po sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na po Jesus. Andyan po na former skate chairperson po ako year 2018 po to 2023 po. Andyan po sa barangay po namin. Andyan po mga minamahal, hindi po biro. Yung posisyon na po yun, andyan po na sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na po Jesus dahil po sa 5 taon po yun na pagsisilbi. Ni minsan po, hindi po ako pinabayaan natin pinakamamahal na po Praise the Jesus. Lord. Kaya Hallelujah. pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpo-provide niyo po na aming pangangailangan. Andyan po yung patuloy na pag-iingat niyo po sa akin. Ganun din po sa aking buong pamilya. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng mga makalangit na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. mountains and the sea. Your river runs to love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always say, when your love came down. Over the mountain and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set you free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always say, when your love came down, I could sing of a love forever. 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 Over the mountain and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set you free. I'm happy to be in the truth, and I will daily
Praise the Lord. Hallelujah. Came before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I get to see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Kaya ang lahat po ng kaburihan, salamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Diyos po namin. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Daisy Tamundong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At maging sa pinagpalang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minumahal, atin po muna nga ipag-pray yung ating pong pagsasalusaluhan. Amen. Coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa aming pong pagsasalusaluhan coffee break, amal na Panginoon Jesus. Basbasan mo po ito pagpalain, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa o malapenoon. Hallelujah. Ibalik mo po ng billion-trillion time magpapala ito malapeng Jesus. And Jesus mighty we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, it's sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble me. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master call it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine.
You may feast at Jesus' table all the time. He'll fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Norman Entrada at sundan po ng ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdalakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay bumabati, nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong inagalangan minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganoon din po sa mga di malilimutang aral at tulong ng ating pong beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga minamahal na beloved elders. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na ako po ay makapagpasalamat sa Kanya sa gabing ito. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus na dakilang pribilehiyo na talagang ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung araw mga inamahal talagang andun na po yung taglay kong mga karamdaman mga inamahal na bunga po ng pagbibisyo ko nung araw mga inamahal. Tunay po na talagang ako po ay nagkaroon na po ng sakit sa bato, mga inamahal. Ganun din po yung pagkakaroon ng high blood, sakit sa puso. Tunay po mga inamahal na talagang nagmanas na po yung aking katawan, mga inamahal. At talagang ang sabi nga po ng doktor, mga inamahal, talagang aagapan muna sa gamot, mga inamahal. Dahil talagang kung tutuusin, mga inamahal, kailangan na pong dialysis mga inamahal. Tunay po mga inamahal na talagang ako po'y nakapag-take ng gamot mga inamahal sa loob lamang po ng 1 buwan mga inamahal. At talagang hindi ko na po naipagpatuloy po yun mga inamahal. Tunay po na talagang dyan po ng aking hirap na pakiramdam mga inamahal. Dyan po yung walang kapayapaan. Diyan po na talagang halos hindi na po nakakatulog mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang nung panahon na yun mga inamahal, ako po natuto ng manalangin po mga inamahal. Ako po nanalangin mga inamahal na ako po kung saan po ako gagaling mga inamahal dahil wala na pong ibang mapagkuhanan mga inamahal, wala na pong ibang malapitan. Tunay po na talagang doon po ako natutong manalangin ng tao sa puso, mga inamahal. Bagamat hindi ko po nakikilala ating pinakamamahal na Panginoong Hesus noong panahon na yon. Tunay po mga inamahal na ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat mga inamahal dahil papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mayroon po palang pastor mga inamahal na totoong nanalangin mga inamahal. Amen. Ako po talagang naabot din po ng panalangin mga inamahal. Kinahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Ako po'y nakakilala mga inamahal sa pamamagitan po ng TV mga inamahal. Tunay po mga inamahal na ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po'y nakapakinig ng mga patutuo, mga buhay na patutuo mga inamahal, pangangaral po ng ating pong ginagalang minamahal na pastor mga inamahal. Ako po'y naniwala mga inamahal. Talagang ako'y kinambahagan mga inamahal dahil ako'y naniwala mga inamahal dahil kung hindi po ako kinahawagan mga inamahal, talagang hindi po ako maniniwala mga inamahal. Subalit totoo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga inamahal. Alam niyo mga inamahal, nung ako po'y nagkaroon ng desire mga inamahal na hanapin po yung ating banal na gawain mga inamahal. Talagang ako po'y bagamat napakahina po naging physical nung pangangatawan ng mga panahon na mga minamahal. Ako po'y nagawa ko pong pumunta ng Maynila mga inamahal at talagang ako po'y pinag-iingatan pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga inamahal ng tinanggap ko po ating ang bautismo po sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. At talagang ako po'y nagpatuloy mga inamahal sa paglilingkod mga inamahal. Sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y gradual po na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At tunay po talagang doon po yung ganun din po yung pagbabago mga inamahal ng buhay. Ayoko na pong balikan yung mga pagbibisyo na yun mga inamahal. Tunay po mga inamahal na talagang ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po mga inamahal na talagang sa akin pong papatuloy mga inamahal. At ando po yung mga pagpapala mga inamahal, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nais ko rin pong pasalamat yung pinakamamahal na Panginoon Jesus na noong panahon ng pandemic mga inamahal, talagang tunay po na talagang ang aking pong pangamba mga inamahal dahil talagang walang trabaho mga inamahal, nahinto lahat mga inamahal, halos lahat po tayo mga inamahal. At ang pangamba ko po mga inamahal, baka isang araw mga inamahal, wala na akong provide mga inamahal sa pangangailangan po namin mga inamahal. Yan po yung mga dumarating po yung mga tulong mga inamahal mula sa munisipyo, sa gobyerno mga inamahal. Subalit talagang may hangganan po yung tulong na yun mga inamahal. At iniisip ko paano kung wala nang dumating mga inamahal dahil wala naman pong hanap buhay. At tunay po mga inamahal, talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung dumating po yung araw na yun mga inamahal, yung pinangangambahan ko mga inamahal na halos wala naman pong hanap buhay nung panahon na yun mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal, talagang isang araw halos wala na kaming maisaing mga inamahal. At nung time na yun mga inamahal, talagang andun din po yung ako po'y nilalagnat nung panahon na yun mga inamahal. At talagang ako po'y nagmumuni-muni mga inamahal dahil talagang doon po yung kahirapan mga inamahal. Iniisip ko mga inamahal kung ano yung saan kami kukuha mga inamahal para sa aming pangangailangan. Alam niyo po mga inamahal, talagang ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang sabi ko po mga inamahal, talagang grabe yung dinulot ng pandemic na ito mga inamahal. At tunay po mga inamahal, sabi ko sa aking sarili, paano ako maghahanap buhay. Tapos sa kalagayan ko pang ito mga inamahal na talagang ako po'y may natatrangkaso nung panahon na mga minamahal. At tunay po mga inamahal na talagang totoo po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po'y buhay sa gawain ito mga inamahal dahil pagkatapos ko pong manalangin mga inamahal, talagang biglang tumunog po yung cellphone ko mga minamahal. At tunay po mga inamahal na yun po pala yung kaparaanan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
may ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoon upang talagang mag-provide, mga inamahal, nung panahon na yun, mga inamahal. Amen. Praise the Talagang, Lord. alam niyo po, hindi ko po inasahan, mga inamahal, na yung aking mahal na tiyahin, mga minamahal na talagang hindi ko na po nakakausap na siguro mga 20 years na po, mga inamahal. Sila po pala yung gagamitin at pinakamamahal na Panginoon Jesus upang talagang nag-provide po, nagbigay po ng tulong po sa amin noong panahon na yun, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, dahil noong panahon na yun, mga minamahal, nag-iisip din po ako ng pagkakitaan ng mga panahon na yun, mga minamahal. At ang naisip ko po, mga minamahal, talagang ako po bumili po ng sidecar, mga minamahal, upang ikabit ko po doon sa motor ko po na single, mga inamahal, upang magamit ko po sa pagtitinda-tinda, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na yun din po, mga inamahal, ang ginamit din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Imbis na sidecar po, mga inamahal, ay bagong tricycle po, mga inamahal, ang Praise the Lord. Hallelujah. pinagkalob sa akin, mga inamahal, sa panahon po ng pandemic, mga inamahal. Talagang ako po nagpupuli nagpasalamat dahil talagang totoo po yung pagbibigay, mga inamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya po lubos-lubos nagpasalamat ko po sa pag-iingat din po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-drive, mga inamahal, sa amin pong pababiyahe. Andyan po na talagang hindi po din po biro, mga inamahal, yung layo, mga inamahal. At minsan gabi na rin po, mga inamahal. Subalit talagang salamat sa ating pinakamamahal po sa kanya pong pag-iingat. Kaya talagang ako po nagpupuli ng pasalamat sa mga pagpapalang physical, material, sige po sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapanahin pasalamat po ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Norman. Entrada sa kanyang pinagpalad buhay na patotoo. Amen. Napakabuting ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At tayo napakapalad sapagkat isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved na Normal Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, tayo po ay pinagpala sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat ating pong beloved parents in the Lord, hanggang sa mga oras na ito, patuloy na nanalangin, mga minamahal. Amen. At patuloy na nag-aayuno, mga minamahal, sa ganinang kalagayan, mga minamahal, sa kabila ng kalagayan, mga minamahal. Amen. Patuloy pa rin na nanalangin, nag-aayuno, mga minamahal. Amen. Kaya palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa kabila, mga minamahal, na pandemic na yan, mga minamahal, amen, tayo pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa mga unbeliever, ng mga minamahal, amen, ito po, mga minamahal, amen, ito po ay grabe yung epekto sa kanilang mga minamahal, amen. Subalit sa mga tunay na anak ng Diyos, na ang kanlungan ay ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, na walang ibang pinagkakatiwalaan, mga tunay na anak ng Diyos, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos, amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay hindi kailanman, mga minamahal, amen. Hindi tayo kailanman, mga minamahal, mahihirapan, mga minamahal, amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat meron Diyos na ating tinatawagan sa oras ng kagipitan, mga minamahal, amen. Kung minsan tayo po, mga minamahal, amen, akala natin pinabayaan na tayo ng ating po pinakamamalaking Diyos. Balit bigla-bigla na lang, mga minamahal, hindi natin sukat akalain, nariyan agad ang kasagutan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Patuloy lamang tayo magtiwala sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Huwag tayong mawalan ng tiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Lagi nating susundin, gaganapin ang banal na kalooban ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Lagi tayong dumalo, mga minamahal. Amen. Every Wednesday, Friday, and Sunday, sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, upang madagdagan yung ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Lagi tayong dumalo, mga minamahal. Amen. Kung magkulang tayo ng pagdalo, magkukulang, mababawasan yung ating pananampalataya. So matutal, hindi na tayo magtitiwala. Mawawalan tayo ng pananampalataya. Mawawalan tayo ng tiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't lagi tayo dumalo, mga minamahal. Amen? Wednesday, Friday, and Sunday. Maging sa Bible study po,
mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus upang tumalsik mga minamahal yung panlulupaypay, yung antok, yung panlalamig mga minamahal. Amen. Kailangan ipalakpak natin ng malakas yung ating mga kamay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po yung magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuwa ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng maganda umaga na po sa ating kinagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida sa mga aral turo na iniwan sa mga di malilimutang aral na iniwan po sa atin ng ating kinagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon. Magandang umaga po sa ating mga beloved instrumentalists, sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, Bobiner, at sa kanyang beloved daughter, at sa ating mga kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang maipahayag po ang kabutihan natin pinagmamahal na Panginoon kung paano po namin siya nakilala mga minamahal. Year 1993 po mga minamahal, nasa Dakong Sambales po kami mga minamahal. Ngayon po, may karamdaman po ako sa akin tonsil. Mahirap po yung kalagayan ko mga minamahal, mahirap kumain, mahirap lunukin ang pagkain mga minamahal. Andiyan po ang aking malasawa na nagtatrabaho sa isang company. Ngayon po, may karamdaman din po siya mga minamahal. Siya po, nung panahon na hindi po siya makalakad mga minamahal, ngunit pinipilit po niyang pumasok sa trabaho mga minamahal. Ngayon sa hindi inaasahan mga minamahal, sa kanilang company na nagkaroon ng pagbawas ng mga empleyado at nasama po aking malaasawa mga minamahal. Nung panahon na yan mga minamahal, nauwi po kami mga minamahal dito sa Pangasinan mga minamahal, sa San Carlos mga minamahal. Yung karamdaman po na yan mga minamahal, talagang nadagdagan po yan mga minamahal. Ang aking malaasawa na bali 1 taon pa lang po kami dito mga minamahal. Yung karamdaman na aking malaasawa na nandiyan na ulo hanggang paa mga minamahal ang kanyang karamdaman. Sinasabi ko po na wala ng pag-asa mga minamahal. At pinag-uusapan na po aking malaasawa at sa aming barangay na hindi na magtatagal aking malaasawa nung panahon na yun mga minamahal. Ngayon po, isang gabi, hindi makatulog aking malaasawa mga minamahal. May nag-uudyok sa kanya na buksan ng TV mga minamahal. Ngayon po nung buksan niya po ito mga minamahal, ang bumungat ang Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Ngayon po nung narinig niya ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, kung sino man ang may karamdaman, ipatong ang kamay niyo sa TV. Ganun po lagi yung sinasabi na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Lagi pong sinusunod ang sinasabi na ating ginagalang mahal na Pastor aking malaasawa. Ngayon po sa patuloy niya po na panunod na ating balang nagawain, nakaramdam po siya ng kaginhawaan sa kanyang physical na pangangatawan mga minamahal. Ngayon po nung panahon po na yun na ang aking malasaw malayo po sa akin noon mga minamahal,
Ngayon po, naghihintay po ako ng balita, mga minamahal, kung ano po ang kalagayan niya, mga minamahal, ng panahon na yon. Ngayon po, dahil hindi nga po siya nakakatulog, hindi nga po siya nakakalakad, mga minamahal. Ngayon po, nung sinundan niya po ako, mga minamahal, nakita ko po aking mala asawa, naglalakad na siya, mga minamahal. Ngayon po, sabi ko sa kanya, paano ka nakalakad? Sabi ko pong ganon. Ang sagot niya sa akin, may Diyos pa palang magpapagaling sa akin, sabing ganon, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Ngayon po, nung marinig po na aking mala, inasalaman, ang sagot niya sa akin, Lourdes, huwag kang maniniwala sa kanya. Nasira na ang ulo ng asawa mo dahil sa dami ng sakit, sabing ganon. Sumagot po muli ang aking mala asawa, totoo yung aking sinasabi. Ganitong oras nagsisimula ng gawain, yun po yung narinig ko sa aking mala asawa. At ako naman po, binuksan ko na lang po yung TV. Andiyan po tama-tama na nag-umpisa na po ang gawain, mga minamahal. Ang nakita ko po doon si Brother Danny Bangkel, mga minamahal. Talagang malala yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Isang karamdaman na demon possessed po, mga minamahal. Andiyan po na hinawakan po siya ng ilang brother, mga minamahal. Ngunit sa kanyang lakas, hindi po siya hawakan mabuti, mga minamahal. At muli po nila itong hinawakan, mga minamahal. Andiyan po na nahawakan po nila at nakita ko po ang ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na niles po ang ating ginagalang mahal na Pastor, ang ating kapatid na yan, mga minamahal. Andiyan po na nung makita ko po yun, mga minamahal, gumaling ang ating kapatid, mga minamahal. Andiyan po nung makita ko po yun, naniwala na ako agad, mga minamahal. Ngayon po nung pagkaalam ko po sa Maynila lang po ito ating balang nagawain, mga minamahal. Andiyan po na patuloy po namin sinusubaybayan ating balang nagawain sa TV, mga minamahal. Ngayon po nung talagang habang sinusubaybayan po namin, mga minamahal, andiyan talagang napakatapang na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Nasa TV pa lang po, nandyan na po na unti-unti po na tumutubo yung pananampalataya natin sa pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ngayon po nung dumating po yung isang araw na may ginamit ating pinakamamahal na Panginoon, isang kapatiran sa dako ng Bagyo, mga minamahal. Sumulat po siya sa amin, ang sabi doon na merong gawain dyan sa Bonifacio. Ngayon po, nung sa kagalakan po namin, pinuntahan po namin, mga minamahal. Pagdating po namin sa Bonifacio, bali wala pong kapatiran doon. Bali mga kapitbahay lang po nagsabi na to sa Central One nila, ginaganap ang kanilang Sunday, sabing ganon. Ngayon po, nung kami po ay pumunta doon, andiyan po na tinanggap po natin ating pinakamamahal na Panginoon at nagbabautismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy na pagdalo at sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, andiyan nagbabautismo kami sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po, mga minamahal, hindi ko po namalayan, mga minamahal, ako po ay kinahabagan ating pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na pinagaling po ako natin pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Andiyan din po, mga minamahal. May patatuo ka lang din po, mga minamahal. Dahil nakarang overnight, hindi po ako dumalo, mga minamahal. Dahil sumakit po yung paa ko, mga minamahal, hanggang sa tuhod, mga minamahal. Ngayon po nung sumakit po yung aking tuhod, bahali, ito pong aking kanang binte, mga minamahal. Ito po'y pinaisip na ating pinagmamahal na Panginoon. Ako po'y nadulas, mga minamahal. Nung panahon na yan, mga minamahal, dahil maliit pa po yung aking mahal apo, mga minamahal. Nagsabi po niya sa akin na mag-graduate sila, mga minamahal. Ngayon po, nangako ako sa aking mahal apo na sabi ko, pupunta ako sa graduation mo, sabi kong ganon. Ngayon po, nung ako po ay bago pumunta doon, naligo po ako, mga minamahal. Sa madaling sabi, andyan na po paglabas ko ng pintuan.
Dalawang baitang po yun bago lumabas, mga minamahal. Andiyan po, pagbukas ko nadulas po ako, mga minamahal. Nung pagpaksa ko po, unang tuhod siyang unang bumagsak, mga minamahal. Ngayon po nung pagtayo ko, hindi ko na po may unat yung aking kanang binti, mga minamahal. Bali, tumayo po akong dahan-dahan at sumandal sa pader, mga minamahal. Ngayon po tinawag ko yung aking mga anak. Pagtawag ko po sa kanya na nagpatulong po ako na pumasok sa loob, mga minamahal. Ngayon po, no, pinahilot ko po sa kanya yung aking tuhod, mga minamahal. Talagang napakasakit, mga minamahal. Ngayon po, nung pinahilot ko po ng kote, nawala naman po yung sakit, mga minamahal. Ngayon po, nung sumadali sa akin, nakapunta na po kami sa school, mga minamahal. Andiyan, naglakad pa po ako, mga minamahal. Talagang okay naman po yung paglakad ko, mga minamahal. Ngayon po, nung matapos na po ang graduation, mga minamahal, pagtayo ko, hindi na po ako makalakad, mga minamahal. Halos hindi ko na maigalaw yung katawan ko, mga minamahal. Ngayon po, nung hindi na po ako nagpunta sa bahay ng aking anak, bali umuwi na po kami, mga minamahal. At yan na hirap po lumakad, mga minamahal. Nagdahan-dahan po akong lumakad. At pagdating ko po sa bahay, mga minamahal, andyan din na po ako makalakad ng maayos. At nahiga na lang po ako. Kinabukasan po, namaga po yung tuhod ko, mga minamahal. At nung pagkamaga po na 3 araw lang po, mga minamahal, unti-unti na po ito lumaki, mga minamahal. Hanggang sa umabot na 5 araw. Kasi laki na ng ulo ng bata yung aking tuhod, mga minamahal. Ngayon po, pina-x-ray ko po yung aking tuhod, mga minamahal. Nakita po doon yung buto na nasa ibabaw na aking tuhod ay lumihis po yun, mga minamahal. Ngayon po, dahil sa laki ng aking tuhod, mga minamahal, para hindi siya lumaki ng gusto, mga minamahal, nilagyan ko na lang siya ng tali para wag masyadong lumaki, mga minamahal. Talagang hindi po ako pinatulog at talagang umiyak po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon, nagsisi sa aking mga pagkukulang. Andiyan po, mga minamahal, na dumating ang aking mala anak. Sabi niya sa akin, ay pahilot niyo yan, sabing ganon. Sabi ko naman, hindi ako magpapahilot, ang mahal ang Panginoon maghihilot sa akin. Sabi ko pong ganon. Ngayon po, sabi naman po nung kasama na aking malanak, kaya dapat ipasimento na yan, sabing ganon. Sabi ko, hindi na, sabing ganon. Sa mahal ang Panginoon ako, maasasabi kong ganon sa aking mga mahal anak. Ngayon po nung tumawag naman po ako malaanak na sabi po niya sa akin na pumunta ako doon dahil kasal niya. Sabi ko, hindi ako makakapunta dyan. Sabi ko, yung aking binti, sabi ko po gano'n dahil hindi po niya alam may nangyari sa akin, mga minamahal. Ngayon po, pinaliwanag ko sa kanya, mga minamahal. Meron po sinabi ang aking malaanak na hindi ko po initindi, mga minamahal. Ngayon po, nung pinilit niya po akong pumunta doon, ngayon po, nung pagkatapos po namin mag-usap, mga minamahal, andyan po na nanalangin po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Napuri po ako, humingi ng tao sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andyan po na pagkayari ko po magpuri nung kinabukasan, talagang mahirap ihakbang ang aking binti, mga minamahal. At nagpatulong na lang po ako sa aking malanak, mga minamahal. At yan na nabanggit na aking malanak na may kursada doon sa kanilang lugar, mga minamahal. Sinamantala ko po yun, mga minamahal, ngunit humingi po ako ng habag sa ating pinagmamahal na Panginoon sa ating pinagmamahal po na makarating kami doon, ingatan kami, sabi ko pong ganon. Ngayon po, nung sumadaling sabi, nandun na po kami at natapos na po yung kasal at pagkayari po ng kasal, dumalo po kami ng krusada, mga minamahal. At andyan po nandiyan po mga manggagawa, andyan po yung mga manggagawa ng ating pinagmamahal na Panginoon na mahaba ang fasting. Nagpalians po ako sa kanila, mga minamahal. Ngayon po, nung nagpalians po ako, pagkatapos po ng gawain, at dumiretso na po kami dito sa aming tahanan. At pagpasok ko po sa aming tahanan, mga minamahal, andyan po na nakaramdam po ako ng kaginawaan sa aking katawan na parang napakagaan ko, mga minamahal. Ngayon po, at pagpasok ko po sa kwarto, mga minamahal, kinabukasan,
Andiyan na naigalaw ko na ng maayos yung aking binti. Diyan po na, nung naigalaw ko na po yung aking binti, doon ko po sinamantalang dumalo mga minamahal. Hindi po ako uminom ng gamot, hindi po ako nagpahilot mga minamahal. Tanging sa umasa sa ating pinagmamahal na Panginoon sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Diyan po, maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan din po na yung aking binti na yung mga minamahal, talagang hindi pa gaanong nagtatagal mga minamahal. Andiyan na nagkaroon din po ng lockdown mga minamahal. Talagang napasupo po ako mga minamahal. Napasubo po ako ng panahon na yun mga minamahal dahil lockdown. Lockdown po dito sa lugar natin mga minamahal dahil bawal lumabas. Bawal lumabas mga minamahal. Unang linggo ng pag-lockdown na yan mga minamahal, ang aking malasawa para hindi mapigilan ang pagdalo mga minamahal. Nagmadaling araw siya pumunta rito mga minamahal. Naglakad lang siya mga minamahal. Ngayon po, nagpaalam pa po siya sa akin bago umalis. Sabi ko, susunod na lang ako alas 7. Sabi ko pong ganon. Ngayon, hindi po ako pagpunta ko po ng, nagpahatid po ako sa aking malaanak sa papuntang bayan po mga minamahal. Nagkaroon ng checkpoint, 5 checkpoint po bago makarating dito mga minamahal. Talaga pagpasok ko rito sa may bayan, hindi na po kami pinayagan mga minamahal. Ngayon pinipilit ko po yung sarili ko na makapunta, ngunit hindi po nila ako pinayagan mga minamahal. Ngayon po umuwi po kami. Umuwi po kami sa aming tahanan at pinapangako ko sa ating pinagmamahal na Panginoon na sa Miyerkules dadalo kami. Ngayon po, bago po kami dumalo mga minamahal, bago po kami dumalo ng Miyerkules na yan mga minamahal, naglakad po kami, bawal ang sasakyan, bawal lumabas mga minamahal. Andiyan na talagang bago kami lumabas na lang sa ating pinagmamahal na Panginoon, nagtiwala lamang sa Kanya. Sa unang dalangin natin ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na nilakad po namin yan mga minamahal. Unang checkpoint, talagang sinabi ko po yan mga minamahal na sa gawain ng mahal na Panginoon. At pangalawa, pangatlo hanggang sa makarating po kami rito, naglakad po kami mga minamahal. Yung aking binti mga minamahal, nagamit ko po na ilang buwan niya sa paglalakad mga minamahal. Ang akala ko noon mga minamahal panahon na yon, nasa ano na tayo mga minamahal. Ngunit iniiyak ko po sa ating pinagmamahal na Panginoon na panghawakan ako mga minamahal dahil yung aking paa noon, talagang nailakad ko po yan mga minamahal. At maraming salamat sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan ng ilang buwan na paglalakad po mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang luwalhati isa dakilain sa ating pinagmamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pag-iingat na ating pinagmamahal na Panginoon sa bawat isa sa atin mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po lahat po ng kapurihan at salamat ay para sa ating pinagmamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang napakarami pong pinagdaanan ng mga pagsubok sa buhay. But sabi nga, this mga trials natin mga minamahal, tawag natin dito, spices of faith. Amen. Dahil sa mga pagsubok natin na yan, sa mga trials na yan, nagiging matibay, nagiging matatag ang Kristiyano. Amen. Because of those experiences na ating pong napagdadaanan, nagiging matatag ang ating pong mga paglago sa ating pong pananampalataya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito lang ang dapat natin tandaan mga minamahal, in times of trials, huwag mong tignan yung araw-araw na development ng trial na meron ka. Naku, lumaki ng paa ko. Ay, naku, tumaba na. Ay, naku, sumasakit na. Ang sinasabi ng, isipin na lang natin, ano kaya ang mangyayari kay Job kung sa bawat araw ng kanyang trial ay bibilangin niya?
namatay yung anak ko, namatay yung aking bakahan, naubos ang kayamanan ko, may sakit na naman ako, nahulog na naman yung di ba? Yung uod sa aking sugat. Kung gano'n ang ginawa ni Job, sigurado wala na si Job, na wala pa ng palataya yan. Amen? Pero si Job, despite all the trials, hindi siya tumigil magtiwala sa Diyos. Tuloy-tuloy ang ginagawa niyang pagpupuri, tinutuloy ang ginagawa niyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Yun ang gusto ng Diyos. That every time, every trial na mayroon tayo mga minamahal, huwag kang papipigil sa trial na yan. Huwag mong hayaan na yung trial na yan, iibahin yung paglilingkod natin. Dahil ang nais ng Diyos makita ay ang Kristiyanong nananampalataya at nagtitiwala sa Kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Amen. Isa pong napagandang umaga. Aking pong pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers at pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong overnight prayer ng ating Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista natin beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo mga minamahal at patapusin ang ating pong banal na gawain. Amen. Sapagkat alam natin mga minamahal, God has a lot of blessings in store for us. Napakarami pong pagpapala na nakahanda ang Diyos para sa mga anak niyang nagsusumikap, ganapin ang banal na kalooban ng ating Diyos na buhay. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, Brother Edward Padua. At siya po'y sundan ng ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Ayusin lang natin yung numbering mga minamahal. Ubusin mo brother, and then saka na tayo mag-sister and brother. Sige po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulahati pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako pinagpapabot ng dubling paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Welde Estrada Almeida. Doon din po sa di malilimutang aral to ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan manatian. Ako na po pinagpapabot ng magandang mandaling araw na po mga minamahal. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nandiyan po mga minamahal nang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yung abang lingkod ay mayroong karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata taglay ko na yung karamdaman niya mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ito po yung nagpahirap sa akin mga minamahal pag sumusumpong dito mga minamahal na nandiyan po minamahal na nahirapan ba kong huminga mga minamahal. Tunay nga po minamahal na maraming gamot na po yung aking na take mga minamahal. Ngunit pansamantala lamang na kagalingan mga minamahal. Ngunit nandiyan po mga minamahal na napakabuti ang ating pinakamahal pa Jesus dahil ginamit po yung aking beloved Tito Salaman mga minamahal na siya po yung unang nakakilala sa gawain ito mga minamahal dyan sa dako ng Manila mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala po kami ginawa mga minamahal kundi kami po'y sumama, dumalo mga minamahal dyan po minamahal na kami po'y sumunod sa ginagawa nila. Kung kami po'y malakpak, nagpuri mga minamahal dyan po minamahal na pagkatapos po ng gawain mga minamahal. Kung po po'y nagpabautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po minamahal na tinanggap ko pong ating pinakamamahal pa Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay mga minamahal. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, yung karamdamang asma mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Nandiyan din po mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nandiyan po minamahal sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking pagmamanahe mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yan po yung yan po minamahal sa pagpasok, pag-uwi mga minamahal na pinapapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Nandiyan din mga minamahal na kung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Yung mga himala na gawa ng ating pinakamamahal Jesus. Yan po minamahal na ma-share ko lang mga minamahal yung aking beloved kapatid Salaman mga minamahal na siya po yung nag-work bilang isang lineman mga minamahal. Tunay nga po minamahal na sila po yung nagkakabit ng kuryente mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi pa po pala namatay yung main switch mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nahawakan kanya po yung live wire mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po yung nakuryente ng ilang libu-libong voltahe mga minamahal. Tunay nga po minamahal na siya po yung nakasambit po ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na
Ako pinagpapasalamat sa pinakamamahal po Jesus. Niya po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po minamahal na walang nangyari pong masama sa kanya, mga minamahal. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Hindi mga minamahal na yung balingkod mga minamahal. Ako din po nagkaroon ng matanding trangkaso mga minamahal. Tunay nga po minamahal na umabot niya ng ilang days mga minamahal, weeks mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi ko na po may galaw yung aking katawan. Tunay nga po minamahal na ganyan po minamahal na pinapangaral sa gawain ito yung pagpapasting. Tunay nga po minamahal na wala akong ginawang minamahal kundi ako po nag-alay po ng ilang days na ayun mga minamahal. Tunay nga po minamahal na tunay nga po minamahal yung karamdamang asma mga minamahal, ay yung karamdamang yung matinding trangkaso na yan mga minamahal, yan po pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Amen. Praise the Lord. Kung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, ay po sa lahat. Ang pagpapalang spiritual, hanggang dito lamang po ang lahat ng pupulit pagdakila para salamat ay sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat medyo marami-rami pa ang nakalista dito. At yun na po binibigayan sa ating pong mga kapatid, ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Siya po yung sundan ng ating pong beloved sister Elena Benito. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pinamatas na pagpuri, pagluluwati, pagkikilay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Aganti po sa mga dinungutang mga aral at tuturo ng ating bilang Pastor Lina Almeida. Aganti po sa buong Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyong paminal mga kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magpapalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri ang pasalamat ng pinakalapang Isus niya po na ako'y nagbigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay. Ako'y napupuri ang pasalamat sa ating pinakalapang Isus niya po na last Sunday General Service niya po na masakit po yung aking karamdaman. Minamahal niya po na yung pananakit ng aking ulo. Minamahal ng hilo niya po na nandiyan ang ating pinakalapang Isus na bigyan po ako ng kalakasan at pagkabay niya po na narapon tapos namin niya po na ako din po ay nakapag-awit niya po na at nagampanan po yung aking tungkulin bilang isang cameraman na lubos-lubos ko yung pinapasalatan sa ating pinakalapang Isus dahil sa pagkabay at pagbibigay ng kalakasan minamahal. Ako napupuri ang pasalamat ng pinakalapang Isus na po na be back here March 21, ako ng trangkaso, 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Ako nangihilo niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko dahil gusto ng pinakalapang Isus niya po na yung akin, niya po na perfecting liyan, yung trangkaso na 10 days, tampong pinagaling na pinakalapang Isus niya po na, at ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapang Isus na po na yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong binagaling ng pinakalapang Isus. Kaya labos-lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakalapang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako napupuri na pasalamatan sa ating pinakalapang Isus na po na paprovide ng aming pangangailan sa pang-araw-araw, paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya labos-lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakalapang Isus na hindi kami pinababayaan, aganin po sa aking pag-aaral. Pagabat di po karapdapan, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga kay ganito wala po. Ang kapulang pasasalamat ay sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon upang tayo po'y magising sapagkat maya-maya lamang ay talaga makakapinig na tayo sa salita ng ating mahal na Panginoon. Dapat handang-handa na ang mga anak ng Diyos. Amen. At hindi pwedeng diretsyon tulog. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to God. Oh, when the saints go marching in. When the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up,
we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tayo na po ituloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Elena Benito, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Romeo Casilian. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako din po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldis Tradalmeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, sa mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupurit ng papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal. Andyan na grabe po salamat po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ito lamang po mga minamahal na February 6 po mga minamahal. Andyan po talaga na andyan po na nanganak na po ang aking beloved ate, mga minamahal. Andyan po, pinapasalamatan po namin at pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal. Before po siyang mga anak, mga minamahal, andyan po na, ang sabi po niya sa akin, mga minamahal ay talagang andyan na, overdue na po siya ng 2 days, mga minamahal. Talaga andyan na, habang nag-chat po kami sa isa't isa, mga minamahal, talaga andyan na sabi ko, mga minamahal sa kanya na talagang, talagang magpa-check up uli, mga minamahal, dahil talagang, talaga pag ang buntis, mga minamahal, overdue na po, mga minamahal, talagang delikado po sa baby, mga minamahal, baka tayo na po yung baby, mga minamahal. Talaga andyan na, ang sabi po niya po sa akin, mga minamahal, talagang pupunta na daw po sila sa hospital, mga minamahal. Andyan na, andyan po mga minamahal, pagpunta po nila sa dako ng Tarlac Provincial Hospital, mga minamahal, talaga andyan po sa, ang sabi lamang po ng tumingin po sa kanya, mga minamahal, balik na lang daw po siya na after 3 days pa po, mga minamahal, talagang andyan na, ang sabi din po nila, mga minamahal, na balik na daw po siya na kung may nararamdaman na daw siya pong pagsusuka, tas nahihilo na daw po siya, sabi po na andyan po talaga na, ang sabi ko, talagang, bakit ganun yung pagkasabi sa'yo, talagang andyan na, ang sabi po ng mahal kong ate, ewan ko kung bakit ganun yung pagkasabi nila sa akin, talagang andyan na nag-decide na po siya, mga minamahal, na pumunta na lamang po ng private hospital, mga minamahal, dahil andyan nung pagkatingin po nila, mga minamahal, sa kanya nung nakarating na po sila sa private hospital, mga minamahal, talaga andyan na nakatain na po daw po yung baby niya, mga minamahal, talaga andyan na talagang nag-decide na po siya, mga minamahal, na magpa-CS, mga minamahal, talaga andyan na nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang andyan po talaga na pinag-ingatan po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang andyan po yung beloved ate ko, mga minamahal, ng anak po siya, mga minamahal, talagang andyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po, mga minamahal,
last week lamang po mga minamahal, habang pabiyahe po kami dito po sa papuntang gawain po mga minamahal, talagang andyan na nakasingle na motor po kami mga minamahal, andyan na habang nilalakbay po namin yung daan mga minamahal, talagang andyan na bigla pong may tumawid na aso mga minamahal, talagang andyan na napareview ko lamang po kami ng aking mahal na asawa mga minamahal, talagang andyan po na pagkadaan po nung aso mga minamahal, talagang sobrang bilis po nung aso mga minamahal, talagang andyan na sinagasaan na lang po ng beloved husband ko mga minamahal, dahil talagang talagang iniwasan po namin yung aso, talagang dyan po talaga na matutumba po kami mga minamahal, pero andyan po talaga yung pag-iingat natin, pinakamamahal na po yung Jesus po sa amin. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po yung Jesus, dahil isang araw din po mga minamahal, habang pabiyahe din po kami mga minamahal, andyan na hindi po namin namamalayan mga minamahal na may nag-aayos po pala ng talagang wire ng kuryente mga minamahal, sa talagang highway pa po yun mga minamahal, talagang sa sobrang tirik po ng araw mga minamahal, talagang dyan po na hindi po namin napansin na may nakalaylay po pala na wire mga minamahal na hinihila po nila mga minamahal, talagang andyan po na bigla po kaming andyan po yung beloved husband ko mga minamahal, andyan talaga na sa sobrang lakas po ng pagpreno niya mga minamahal, talaga andyan na halos matumba po kami mga minamahal, pero talagang andyan yung pag-iingat natin, pinakamamahal na po yung Praise Jesus. the Lord, Hallelujah. amen. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na po yung Jesus, dahil andyan din po yung pag-iingat niya po sa buong family ko mga minamahal, sa kalakasang binibigay niya po sa amin mga minamahal, ganun din po sa mga anak ko mga minamahal. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na po yung Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak maminamahal. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. Atin na po ibinibigay ang mga pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Romeo Cancillan, sa kanyang pasalamat sa ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Ashley de Los Santos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wills Almeida, at ganon din po sa mga hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ang sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin mga minamahal kong kapatiran. Ako'y nagpapabot po ng mapagpalang hating gabi na po, umaga sa inyong lahat mga minamahal. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli ako'y pinagpala na may pahayag muli ang kadakilaan at sariwain ang ginawang kamangha-mangha at kung paano binago ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapasalamat at nagpupuri sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bagamat yung amang lingkod, mga minamahal, ay hindi pa po nakakakilala sa ministeryong ito, sa gawain ito, ay wala pong kapayapahan. Lahat po ng gawaing sanlibutan, mga minamahal, ay halos na sa inyong amang lingkod, mga minamahal. Nandiyan po ang pag-inom, mga minamahal, pagmumura, lahat ng problema, mga minamahal, ay maraming problema, mga minamahal. At saka nandiyan po mga karamdaman, mga minamahal, na hindi mawala-wala sa aking sa inyong amang lingkod, mga minamahal. Ngunit ako'y napakapalad, mga minamahal, kasi ginawang kasangkapan ng aking beloved wife para makilala ang ministeryong ito, at ako po ay dumalo, at ako na rin po ay tumanggap sa bautismo, tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Lahat po yan ng mga minamahal ay instant po tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat, mahal na mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat nung ako po ay hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, nandiyan po na mga minamahal, praise the Lord, nung lagi po mga minamahal ay may mga karamdaman ang aking mga, nung ako po ay hindi pa nakatanggap, mga minamahal,
sa bautismo, mga minamahal, ay lagi nandyan po ang trangkaso. Dyan po ako pupukus, mga minamahal, sa gamot, mga minamahal, wala po gamot, mga minamahal, na pasamantalang kagalingan lang, mga minamahal. Amen, praise the Lord. So, ngayon mga minamahal, nung ako po ay nabautismohan, yan po ay September 3, mga minamahal. Ako po ay may karamdaman that time, mga minamahal. Ako naalala ko po, mga minamahal, mayroon po akong karamdaman na yan, mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved wife na sabi ko ay pupunta ako sa GMC na organisasyon mo para ako rin ay mabautismuhan. Kasi titignan ko kung totoo yung napapanood ko na testimony. Dati kasi mga minamahal, ako yung napapanood ko lang ito, ganitong testimony. Yung mga lingkod, mahihain, wala ako sa iyong harapan kung ang mahal na Panginoon Jesus ay wala sa akin, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus ay nandito po ako sa inyong harapan, nagpapahayag at sinasariwa ang kanyang kadakilahan, mga Praise minamahal. the Lord, amen. So, yun po, mga minamahal, nung ako po hindi pa nakatanggap ng bautismo, mga minamahal, nung nandito po ako, mga minamahal, ako po ay may trangkaso, mga minamahal, almost weeks na po, mga minamahal. So, ayan, mga minamahal, sinubok po ako, mga minamahal, sumakit ang aking ulo sinubok ako ng gawa ng kaaway, mga minamahal, para hindi po ako makapunta dito, mga minamahal, kasi hinanap po namin dito sa San Carlos, kasi hindi ko pa po alam that time, mga minamahal. So, yun, mga minamahal, nung ako po ay nakarating dito, mga minamahal, nung ako ay nabautismohan, mga minamahal, doon ko naramdaman, mga minamahal, nabautismohan po ako sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon ko naramdaman, mga minamahal, unti-unti akong binago ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. At pinagaling, mga minamahal. So, sariwaan ko lang po, mga minamahal, nung dati yung aking beloved wife, mga minamahal, ay yan po ay may hika. Sinumpong po siya ng hika niya, mga minamahal. So, yan po ay hindi na po siya makahinga. So, nahihirapan po siya na huminga, makatulog. Hindi siya makatulog, mga minamahal, kasi diretso yung pag-ubo niya, mga minamahal. Hanggang hindi na niya alam kung ano yung posisyon niya. Uupo, hihiga, tatayo, mga minamahal. Hanggang sabi niya sa akin, dadaling ko na sa ospital, mga minamahal. Ngunit, nung ako po ay tumayo, mga minamahal, sabi ko, ako'y nananampalataya. Pinanghawakan ko ang salita ng mahal na Panginoon, na siya lamang po ang mga pagpapagaling sa lahat ng karamdaman, mga minamahal. So sabi ko sa kanya, mananalangin ako, magpupuri ako sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wilstada Almeida, mga minamahal. Doon ko napatunayan, mga minamahal, na totoo pala ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Instant, mga minamahal, siya po ay nakatulog nung mga 3 minutes, mga minamahal. Binabantayan ko yung asawa ko na hindi makatulog dati, mga minamahal. Ay siya po ay mapayapa na nakatulog, mga minamahal. So, ako ay nagpupuri, nagpapasalamat. Ganon din po sa aking beloved son, mga minamahal. Yan po ay may sakit. May trangkaso din po. Inaapoy po ng trangkaso, mga minamahal. Ng lagnat, mga minamahal. So, doon din po ang aking beloved wife, sabi niya, painumin na ng gamot, pero ako ay patuloy na nananampalataya. Pinangahawakan ko ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na siya lang ang gamot na alam ko, mga minamahal, nung ako ay nakakilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. So, ang ginawa ko, mga minamahal, nilihans ko sa unang dalangin ay Pastor Wilstada Almeida, mga minamahal. Yung isang araw, mga minamahal, kinamagahan, magaling na ang aking Praise the Lord, amen. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Nawala yung lagnat niya, mga minamahal. So, doon ako nagtataka, mga minamahal. Kasi sabi ko, na totoong buhay ang Diyos dito sa Jesus. That's right, amen. So, kaya ganun din po, mga minamahal. Sasariwain ko lang din po ang aking beloved father na may diabetes, mga minamahal. Alam niyo, may diabetes, mga minamahal. Diyan ang paghihina. Hindi ka makakain, mga minamahal. Ang pagpapayat, mga minamahal. So, sabi ko sa beloved father ko, kasi nagpapadala na rin ng ospital sa amin ng hating gabi, mga minamahal. So, sabi ko, beloved father, ako po,
ililihans kita. Sabi ko, kasi may nakilala ako na organisasyon na Jesus Miracle Crusade International National Ministry ay totoo ang Diyos nila na pinaglilingkuran. So Praise sabi the Lord. ko, Amen. nilihans ko siya, mga minamahal, nagtataka siya, mga minamahal, kasi hinawakan ko ang kanyang ulo. Sabi ko sa unang dalahin ng Pastor Wilsada Almeida, ako ay nagsisisi sa lahat ng kasalanan. Sabi ko, Father, magsisi ka rin para tanggapin ka ng mahal na Panginoon. So yun, mga minamahal, unti-unti siyang pinagaling, nakarecover, nakalakad ang aking Praise mahal the na Lord, Panginoon. amen. Ay aking ama, mga minamahal. So, sabi ko, mga minamahal, ako'y nagagalak, mga minamahal, kasi hindi ko alam, umaasa ko dati sa gamot, mga minamahal, na hanggang nakarating ako ng ibang bansa, dala-dala ko gamot, mga minamahal po, kunting sakit ng ulo, mga minamahal, ay nagtitik na ako kagad ng gamot para mawala yung sakit ng ulo ko. Ngayon, mga minamahal, nung ako'y nabautismoan, mga minamahal, at naniwala at nanampalataya, pinanghawakan ko ang salita ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Siya na ang aking gamot, mga minamahal. Wala nang gastusin, mga minamahal. Praise the Kundi Lord, ang amen. Panginoon Jesus lamang ang nagpapagaling, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat ng pagpapala na pinagkalob niya sa akin, mga minamahal. Kasi binigyan kami, mga minamahal, ng malit na tindahan dyan sa Biambang, mga minamahal, na aming pinagkukuhanan ng aming pang-araw-araw na pinoprovide ng ating mahal na Panginoon. Siya nga, mga minamahal, tunay po, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Kaya hanggang ngayon, mga minamahal, ay pinagpapala po ang aming store, mga minamahal, kasi yan po, sumusunod kami sa banal na kautusan, mga minamahal. So, ako ay napupuri, nagpapasalamat, mga minamahal. So, maraming salamat po sa pagpapalang pisikal at material at higit sa lahat, pagpapalang espiritual. So ang pinakamataas na pupuri at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Totoo po yun, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, napakarami po mga Kristiyano na talagang pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe pa. Amen. Sabi nga nung ating mahal na kapatid na nagpatuto kanina, tawag sa kanya mahal na sweetheart, nasisiraan na yan ng ulo. Amen. Dito nga mga minamahal, nasisiraan ng ulo, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, yun ang mga gawa ng kaaway upang tayo sirain, mga minamahal, yung ating pong mga pananampalataya. Pero sabi nga natin, nakita niyo yung patuto ng ating mga kapatid, grabing mga pananampalataya yan, mga minamahal, na talagang itiwala mo ang iyong buhay sa ating mahal na Panginoon. Amen. Yan ang hinahanap-hanap ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga anak, na talagang tayo po, mga minamahal, na patunayan natin so many years and so many days past na talagang ating napatunayan ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Sinabi rin niya ng kanyang banal na salita, at yan ang dahilan at napatunayan ng bawat isa sa atin, mga minamahal, kung bakit ang Jesus Miracle Crusade International Ministry namamayagpag, mga minamahal, manababalitaan na even sa ibang bansa, mga minamahal, kanilang nakikita, mga minamahal, kung gaano ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang hindi po tao ang nagpapagaling dito. Amen. Hindi ang mga pastor. Amen. Sa kanyang panalangin, of course. Amen. Paunang panalangin bilang propeta ng Diyos. Pero ang totoong nagpapagaling, walang iba, ay ang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Narito ating mga kapatid, ating beloved Sister Ashley de Los Santos, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at atin din pong hindi malilimutan ang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa kanilang buong beloved Almeida children at sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa mga elders na kapiling po natin ngayon at
Ako po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang po mapasalamatan po siya sa lahat po ng mabuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po ay nagpupurit nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw at sa pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan na bagaman hindi man po namin ito hinihiling, kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa bawat araw at sa aking pong mga bagulang sa kanila pong pagpasok at maging sa pag-uwi po nila galing sa trabaho. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan na pinagkakaloob niya po sa amin at sa wisdom and understanding po sa aming pag-aaral po ng aking beloved kuya. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta dito sa banal na gawain. At ako din po ay nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat hindi man po karapat-dapat ay minarapat po ng ating pinakamamahal na Panginoon na gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan. Tuloy-tuloy na po tayo. Akin na pong binibigay ang buong pangato sa ating mga kapatid. Beloved brother, Paddy Castillo. Siya po sundan mga minamahal ng ating mga kapatid, beloved sister Nicole De Vera. Amen. Praise the Lord. Beloved brother Paddy. Nasaan ang ating mga kapatid? Praise the Lord. Kung wala ang ating mga kapatid, amen. Atin na pong ibinibigay ang buong praise the Lord. Mag-proceed na po dito yung mga nababanggit mga minamahal para hindi na po tayo maubusan ng oras. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Po ay nagpapabot ng pagdubling paggalag, pagbati sa ating minamahal. Ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. At din sa malilimutang mga aral turo sa ating beloved Pastor Alina Almeida. At ganon din po sa beloved Almeida family at ganon din po sa beloved pastoral workers. Sa inyo po minamahal mga kapatiran. Okay, nagpapabot na mapagpala po madaling araw po. Amen. Kilala ko ang ministry po ito yung po ay na kikinig ng mga kalahit na awitin, nag-share sa social media, nakita narinig ko ang mga solemns doon nadama ko ang mga ko umiyak nang may nagkakanta yung mga babae na nagsasolid. Pasalamat at pinupuri ko ang mahal na Panginoon sa lahat ng kanyang pagpapalang ibinigay sa akin. Papasalamat ako sa lahat niyang pagpapala at abag. Papasalamat lahat po ng pastalod amang pinupuri at pinapasalamatan kang panawala pa yung Isus sa lahat ng mga pag-iingat sa akin. Pasalamat at nakilala ko ang tunay na gawain ng mahal na Panginoon sa Kristo dito sa Jesus Miracle Crusade. Dahil dito ang maraming himalanan ng mga nangyari na nagpagaling ng sakit. Salamat at pinupuri ko ang mahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat niyang mga kuhay na binago dito sa Jesus Miracle Crusade. Dahil dati po ay umiinom ako pero hindi na. Ako po ay binago dito dahil dati po makasalibutan, ngayon makalangit na ayaw gamitin. Pinapasalamat ko ang pinakamahal ng Panginoon sa lahat ng mga kanyang gawan at kamanghamangan niya. At ako po binigyan ng karunungan ng pag-unawa sa
sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Pasalamat ako sa pinakamamahal ng puso sa lahat na ginawa sa dakila. Jesus, halila Pastor. Pasalamat. Halila. Hanggang dito lang po ang lahat pinakamataas ng pupuri sa ating Jesus name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless you mga kapatid. At glory to God lang. Amen. Pagamat sa ating mahal na kapatid talagang nandiyan ang kanyang pagsusumikap. Siyempre magpagawi sa ating mahal na Panginoon. Amen. At talagang sabi nga, yung tayo po mga minamahal mag-desire na gamitin ng mahal na Panginoon. Malaking pagpapala yan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung may oras pa po, atin mo nang ibigay ang bupangaton sa ating mga kapatid, beloved Sister Nicole de Vera, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may oras pa, atin pong pinaganda rin ang ating beloved brother Arman Rondilios. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, Beloved choir, please prepare. pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabo ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Shaw de Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabo ng magandang umaga na po sa ating malahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ganito ang pagkakataon upang siya aking mapasalamat. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat niya po sa amin sa pagpasok sa paaralan hanggang sa pag-uwi sa aming tahanan at sa pag-provide po ng aming pangangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbibigay ng pagpapalang pisikal, financial, at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri, paglalahati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pekinig na mabuhay na patutuo. At sa lahat po ng mga nakalista doon din na bigyan ng pagkakataon, lubimal na Panginoon sa ating sunod na banal gawain. Kayo rin po ay makapagbigyan ng pagkakataon na makapagpasalamat sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga patutuo. Tayo muna tumayo mga minamahal habang naghahanda ang ating pong mga beloved choir sa kanilang papuring awit. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with the right spirit within me. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us,
to us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dapat magising na mga anak ng Diyos. Amen. Samahan natin ang ating pumaminamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you. We praise the name of this God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus. Napakabuti ng Diyos. Tangin natin magawa ay purihin siya. Pero sabi ng Biblia, dapat ang pagpupuri iaalay natin ay nagmumula lamang sa ating puso at hindi lamang sa labi. We should worship Him not in lips but in heart. Napakaganda ng mga liriko ng awit. God is our portion. Pag sinabing God is our portion, ang kinin mo na bumundo lahat ng kayamanan at ang karangyaan sa mundo. Ang importante nasa atin si Jesus. Hindi may pagpapalit ang Diyos, mga minamahal. Sino nagpagaling? Sino nagpala? Sino nagbago? Sino tumawag sa atin? Walang ibang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tinatamasa natin ngayon, mga minamahal, galing yan lahat sa ating mahal na Panginoon. And here we are. All we have to do is worship Him. Huwag mong iwanan ang pagkakataon ito, mga minamahal, na may pasabot mo sa Diyos ang iyong pagpapasalamat sa Kanya. Madalang bumaba ang banal na presensya ng Diyos. Seize this moment. Kinakailangan habulin natin ito, mga minamahal. Ating pagkanasahin ito, mga minamahal. Huwag natin tulugan. We have all the time in this world to sleep. Pero ang madama ang banal na presensya ng Diyos napakadala. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoon. Madalas nakikita mo sa aming puso ang bagay na hindi karapat-dapat sa iyo.
Sa pangdalangin ng aming ginagalang minamahal na Evangelista Wildes Estrada Almeida, aming mga minamahal na manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran. Sa mo kami nasusumpungan sa aming mga pananamig. Sa aming mga hindi pagbibigay ng buong atensyon sa iyo, Mahal na Panginoon. Patawarin mo ang bawat sa iyo, Mahal na Panginoon. Nais naming madama ang iyong banal na presensya. Siyang aming kalakasan. Siyang aming silya ng kaligtasan. Pagbalay mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Please. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. You are worthy to be praised to God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, praise God. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother. Natatanggal ko. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na magustod sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Praise the Lord! Hallelujah! I should have. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ayan po ang kalakasan ng mga anak ng Diyos. Kaya po sa ating pong mga minamahal kapatid na talagang medyo hindi binabigyan pa kahalagahan ng mga bagay na ito. Kung ako sa inyo, maawa kayo sa inyong mga sarili. Amen. Kung sinasabi ng mga apostol noon na malapit nang bumalik ang Diyos, lalo mas malapit na ngayon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minapakatanda yung salita ng mahal na Panginoon, ang mga maiinit lalo magpapakainit. Ang mga nalalamig lalo magpapakalamig. So huwag niyong hayaan, mga minamahal, na tayo po ay madaya ng mga bagay na ating po nararamdaman o whatever decisions akala natin tama sa ating paningin, sapagkat walang ibang tama kundi ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Muli isang magandang umaga aking pinaabot sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Isang magandang umaga po at welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nagawa dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer.
magdamagang panalangin po, mga minamahal, sapagkat ito ang turo ng mga pastor. Amen? Even from the time na tayo po, mga minamahal, nakakilala sa ministeryo ito, talagang napakahalaga na tayo po ay gumanap ng ating pong pagpupuyat. At ito po, mga minamahal, ay talagang malaking bagay. Sabi nga ng ating pong mga pastor, ang equivalent nito, mga minamahal, in terms of power, in terms of blessing spiritually, ay ito yung 3 days na fasting. Grabe. Amen. Although iba yung talagang totoong fasting. Amen. Pero ito mga minamahal, nakita nyo, kapag tapos natin ang banal na gawain, mamaya maghayo kayo. Grabing mga Kristiyano, mga minamahal, lalapit sa mahal na Panginoon. Hindi dahil sa atin, kundi dahil sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating mga beloved evangelist Valdez Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dadako sa ating pong maikling pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mga handog. Ang mga anak ng Diyos dapat excited sa pagdating sa bagay na ito, sapagkat once again, ating pong mapapakita sa mahal na Panginoon how ating pong pananampalataya, ang ating pong pagtitiwala sa Kanya, despite all our needs. Meron tayong mga pangangailangan siyempre. Amen? Sa araw-araw. Pero still, kapag tayo po mga minamahal dumating sa bagay na ito, alam natin na yung kasapong bagay at handog, mga minamahal, ito'y hindi atin, kundi ito'y para sa mahal na Panginoon. Amen? At ito po, mga minamahal, sabi nga ng Biblia, dito sa unang aklat ng Korinto, kabanata 9 hanggang 8. 9 talatay 8. Sabi niya, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng mga biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ng ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin mga minamahal, kung tayo po'y nag-aaburido sa bagay na ito, huwag ka na mag-aaburido. Amen. Unahin mo ang kalooban ng Diyos. Amen. Sapat ang sabi ng Biblia, kaya ng Diyos na tayo mga sumagana sa lahat ng bagay. Hindi lang ito patungkol sa pera, hindi lang ito patungkol sa ating po mga health, yung ating physical na mga pagpapala, hindi rin lang ito mga minamahal patungkol sa ating pong mga bagay na spiritual, mga minamahal. Ang kailangan naman na sabi nga ng Biblia, mga minamahal, sa 3 John 1:2, di ba? Mga minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng even material things, lahat ng bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan. Ibig sabihin, yung karamdaman mo gagaling. Amen. So pinagpala ka na pinansyal, pinagpala ka ng pisikal na pagpapala dahil pinagaling ang karamdaman mo. Amen. At nagaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Umiinit ang isang matapat na Kristiyano. Dati-rati hindi wala tayong oras sa paglilingkod. Dati-rati kinatatamaran natin ang pagbibigay o pagkakaloob ng ating kasabong bagit handog. Pero nung tayo po mga minamahal, pinainit na mahal na Panginoon ang ating po mapanampalataya. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo na po mga minamahal excited from time to time na ating madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, tumanggap ng pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Ang tendency ng Kristiyano nakakalimot. Amen? Kaya ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, nire-remind ang bawat isa. Dahil 10 years, 15 years, 20 years ago, tayo po mga minamahal ay talagang mainit na mainit. At yan ang dahilan kung bakit ang mga Kristiyano, ating pong mga buhay, mga minamahal, ay laging pinagpapala ng Diyos. Pero habang tumatagal, mga minamahal, dumarating ang mga problema, dumarating ang mga pangangailangan. Amen? Dati-rati mga minamahal, kapag kumita tayo ng 1,000, grabe na, pinagpala na tayo, mga minamahal. Pero ngayon, kumikita na tayo ng 20,000, hindi pa rin tayo masaya. Kulang pa rin, ginaganoon natin mga minamahal. Amen? Dati-dati, pag tayo kumita ng 5,000, talagang tuwan-tuwa na tayo. Buhay na buhay na. Ang ilan nga, 500 pesos, tuwan-tuwa na . Pero nung pinagpapala tayo, mga minamahal, habang lumalaki ang pagpapala, lumalaki na rin ang gusto nating bilhin. Lumalawak na rin ang gusto nating angkinin.
to the point na nakakalimutan na natin ang ating unang pangako sa Diyos na sa bawat pagpapalang dumating sa atin, ibibigay natin sa Kanya ang ating ikasampung bahagi at mga handog. Bakit ko naman ibibigay, brother? Ibigay na sa akin ito ng Diyos. Amen. Totoo yun. Bigay sa iyo ng mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag tayo po minamahal ay tumanggap na mga pagpapala. Sabi parati ng ating mga Ecclesiastes 5:19, kunin mo lang ang bahagi mo. Huwag mong kunin lahat. Dahil sa bawat pagpapala na meron ka, minamahal, tinatanggap po yan sa ating mahal na Panginoon. Ang ikasampung bahagi at handog, yan ay sa ating mahal na Panginoon. Yung 80% na sinasabi ng mga pastor, yan ang sa iyo. Sige, enjoy. Amen. Gawin mo kung anong gusto mong gawin diyan. Dahil yan ang pagpapala mo. Pero huwag na huwag mong gagalawin yung ikasampung bahagi at handog. Sapagkat yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Gagamitin niya yan sa pag-maintain ng ating banal na iglesia. Nakikita niyo mga minamahal kung bakit mayroon tayong maganda at pinagpala, glory to God lang, na ating pong bahay-sambahan. Ang ilan natin mga barangay sa kasalukuyan, mga minamahal talagang grabing kainitan, bagamat sila silong ng araw, tolda lang pinaggaganapan ang kanilang banal na gawain, mga minamahal, pero nandun pa rin. Tayo, lalo tayo pinagpala. Amen? Meron tayong magandang shade, mga minamahal. Amen? Di tayo nainitan. Pag umulan, bumrown out man, anumang dumating, bagyo man, mga minamahal, tuloy-tuloy ang ating banal na gawain. Palapakan po natin ang ating banal na Panginoon. Bakit? Sapagkat may mga Kristiyanong pinagpapala ng ating banal na Panginoon. At sa bawat pagpapalang meron sila, ibinibigay ang para sa banal na Panginoon, ikasampung bahagi at mga handog. Ang sabi ng Biblia, Deuteronomy Kabanata 8, talata 11 hanggang 14, talon sa 17. Sabi niya, mag-ingat ka, baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga kaatulan at ng kanyang mga palatuntunan na aking inutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at ang iyong natatahanan at pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat ng iyong tinatangkilik mo ay dumami, ay magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Grabing paalaala yan sa atin mga minamahal. It's a reminder. Amen. Nakadalasan sa mga Kristiyano, pinagpapala nung wala pa, grabe, malapay nung pagpala mo lang ako, ipapagawa ko lahat ng yung, ano nakikita natin, gusto natin gawin sa malapay, na tulong sa malapay para mapalaganap ang kanyang mahal salita. Pero nung pinagpala na tayo mga minamahal, hindi na tayo mapagsabihan. Pag pinagpala na tayo mga minamahal, nakakalimutan na natin ibigay, dahil kailangan ko pa to. This is my blessing. Ginagano na tayo mga minamahal. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, huwag kang makakalimot sa Diyos. Huwag mong kakalimutan kung paano ka pinagpala ng mahal na Panginoon. Walang dumating dito na ang dalang pera ay madrigal. Yung sako-sako. Walang dumating dito mga minamahal na ang kanyang buhay financially, physically, and spiritually ay talagang nandaan 100%. Lahat tayo, kaya tayo lumapit sa mahal na Panginoon dahil may pangangailangan tayo na hindi kayang ibigay ng ating pera, hindi kayang ibigay ng ating kaibigan, hindi kayang ibigay ng ating pamilya, hindi kayang ibigay ng ating profesyon, hindi kayang ibigay ng sino man. Tanging Diyos lamang ang makakatugon nito. Yan ang dahilan kung bakit tayo lumapit. Pero bakit unti-unti tayo lumalayo ngayon? Bakit unti-unti tayo nakakalimot? Kaya sinasabi ng Biblia, huwag kang makakalimot sa Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, malaki ang stress 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo ng pagkaligaw sa aking mga tuntunit, hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon naman po. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin mga minamahal, ito'y bagay na talagang bluntly na sinasabi ng mahal na Panginoon. Hindi po tao nagsabi nito, hindi mga pastor, hindi ating beloved preacher, hindi ang mga mangaral, hindi ang mga elders. Binabasa lang natin ito sa Biblia, mga minamahal. Kung naniniwala tayo, mga minamahal, na ang mapa ng ating kaligtasan ay ang salita ng Diyos, ang Biblia, paniwalaan mo ang sinasabi ng Biblia. Amen.
Huwag mong questionin ang sinasabi ng Biblia. Sapagkat alam natin na ang salita ng Diyos, ito ang magbibigay sa atin ng tamang daan patungo sa ating kaligtasan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sinong pinagpala ngayon? Tingnan niyo mga minamahal sa ating buhay. Sinong pinagpala? Yung taong parating nagda-doubt sa salita ng mahal na Panginoon, kailangan ko pa ito mahal na Panginoon, kailangan kong ipunin, ang dami kong babayaran. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Bakit? Hindi tayo nagtitiwala sa Diyos. Amen. Gusto natin maging sigurista tayo. Kung gusto mo maging sigurista, wala kang ibang kakapitan. Hindi ang sarili mong kaunawaan. Hindi sarili mong mga bagay na akala mo yun ang tama. Kundi ang kakapitan mo lang ay ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ang salita ng Diyos. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, magtapat ka. At kapag ikaw ay nagtapat, ang sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Kapag sinalita yan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, siguradong mangyayari yan. Huwag mo lang pagdudahan. Huwag kang matakot. Diyos ang kakampi mo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan mga minamahal, ang sikreto ng mga anak ng Diyos. Kung bakit sa mga oras na ito mga minamahal, some of us, meron ng 5 years, 10 years, 20 years, 15 years, 30 years. Pero pare-pareho pa rin ang kanilang ginagawang paglilingkod. Pinangahawakan pa rin ang mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat natutong magtapat ang anak ng Diyos. Amen. Itong sikreto mga minamahal na sa aming mga nauna sa inyo ng konti, mga minamahal na mga Kristiyano. The more na tayo po mga minamahal ay hindi tumitingin dun sa pagpapala na meron tayo, ibigay mo para sa malapay, huwag mong gaganawin yan. Amen. Para makasigurado kang ginagawa namin mga minamahal, bawat tumating na pagpapala yan, nakalista sa notebook yan. Amen. Ilista. So, 10 piso nakalista yan. 20 dollars yan. 100, ilista mo. Siguraduhin mo. Dahil kapag hindi natin nilista yan, mga minamahal, hindi natin makakalimutan. Sigurado natin yan, mga minamahal. Pagdating ng banal na gawain, hindi natin, kung ano lang madukot natin, hindi tayo nasa standard. Ang sinasabi ng Biblia, lahat ng dumating sa iyong pagpapala, galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. Totoo yan mga minamahal. Gawin niyo yan. Kung paano ginagawa namin, pinagpala kami ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang mga minamahal, magtiwala tayo sa Diyos. Amen? Amen. Ang kailangan lang natin, yung problema ng mga panalamig, mawawala yan kapag matapat kang Kristiyano. Yung problema mong kamangailangan mo araw-araw, hindi mo kailangan ng milyon para gumaling, may magamit ka sa iyong pangkaramdaman. Dahil hindi mo kailangan ng milyon, kailangan mo lang pagpapagaling ng Diyos. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Paano naman, brother, yung mga gastusin, mga kailangan namin? Ay, maniwala kayo mga na hindi mo kilalang tao magbibigay sa iyo kapag ikaw ay matapat na Kristiyano. Amen? Amen. Ang kailangan mo lang magtiwala sa Diyos. Dumaan tayo, mga minamahal, sa COVID-19 pandemic. Lahat, nawalan ng trabaho, halos karamihan. Amen? Pero ang Kristiyano, mga minamahal, tuloy-tuloy. Na i-prepare ng Diyos ang kanyang mga anak na matatapat. Na bagamat sa gitna ng pandemya, tuloy-tuloy ang sahod. Yung mga hindi nakapaghanda mga minamahal, pero nandoon, nag-stay sila sa pastoral house, ang ginawa nila mga minamahal, sila po mga minamahal, anumang meron sila, nagtatapat pa rin. Nakikita nila, nung kanila buksan ng kanilang ATM, bagamat nawalan silang trabaho, mayroong pera pa rin doon. Bakit? Sinong gagawa ng bagay niyon? Ang Diyos ay buhay. Panawagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Parati tayo nag-aaburido. Amen? Parati nag-aaburido. Huwag kang mag-aaburido. Sabi nga mga minamahal, kung nag-aaburido ka, hayaan mong pag-aaburido, mag-aaburido sa kanyang sarili. Ang gawin mo lang, ganapin mo ang salita ng mahal na Panginoon. Yun lang. Lahat ng bagay na ibigay mo yan sa mahal na Panginoon, hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng 10, mga minamahal? Dalhin mo ang buhay kasabong bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin mo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo, kung hindi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at iulog ko sa iyo isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Mga minamahal, noon atat akong pumunta ng abroad, hindi ako makapunta-punta dahil sa aking karamdaman. Ngayon, para lang ako pumapasyal-pasyal lang, para lang pumunta ng Kalubuyan, punta kung saan-saan panggalangan. Ang bilis. Pero lahat provided ng mahal na Panginoon. Bakit?
Pag matapat kang Kristiyano, sa pangako, yan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito pa mga, ito lang, kung paano tayo pinagpala mga minamahal. Part of the testimony mga minamahal. Pagdating ko doon mga minamahal, it is 84 countries na nandoon sa aming yung conference namin doon sa may Lyon, France, mga minamahal. Lahat yun mga expert. Ibang bansa, masasabing mayaman mga bansa. Pero magtataka ka mga minamahal, ang iyong lingkod, gawin pa naman technical expert. Over all these countries, mga minamahal, lahat ng mga representative, ako magsasabing, okay, good yan, hindi yan good, good yan, hindi yan good. Sino tayo? Sabi ko, grabe kabuti ng Diyos. Parapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itataas ka na mahal na Panginoon. Doon ko nalaman mga minamahal na talagang totoo, pala talaga na hindi ka ilalagay sa buntot ko, hindi talagang ilalagay ka sa ulo na mahal na Panginoon. Amen? Pero kailangan mga minamahal, makita naman ng Panginoon ang iyong dalisay na pagtitiwala sa Kanya. Huwag mong pagdudahan ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Ang ginagawa namin mga minamahal, ito sa aking pamilya mga minamahal, even man yung mga regalo na dumarating sa akin, glory to God lang, kapunan sa Diyos lang. Even mga regalo na dumarating sa akin mga minamahal, may value yun. Sigurado yan. Tinatanong ko, magkano bili mo nito? Pag sinabi nila sa akin, 200,000 yan. Isinusulat ko doon sa papel ko. 200,000. Regalo yun, mga minamahal. Binibilang-bilang lang, mga minamahal. Nagbigay lang. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi lang patungkol ito sa sahod na tinatanggap mo. Kundi lahat ng dumating sa iyong pagpapala, ilista mo. At kung may kasabong bagay na ito, yan ang totoong pagtatapat na sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kasi kapag hindi natin isinama yun, mga minamahal, wala tayo sa standard. Amen? Amen? Wala tayo sa standard. Kapag ang tinitin natin pera lang na dumating, kaya nga sinasabi na sa ating, gross ang ating pagkukunan ng ating kasabong bagay na ito. Hindi yung net. Binawasan mo ng kuryente, binawasan ng tubig, di 5 piso lang naiwan. Ay yung 5 kasabong bagay tandog pagkunan mo. Hindi ganoon ang pagtatapat. Ang pagtatapat, lahat ng dumating sa iyong pagpapala, kunin mo kasabong bagay tandog, yung natira sa iyo, doon mo bayad ng kuryente, tubig, lahat yan. Huwag kang matakot. Amen. Bakit? Sapagkat ang Diyos, the more you give, the more you will be blessed. Panamaan po natin ang ating mga Panginoon. Lahat na nakaunawa, sumigaw na praise the Lord. Ano yung kasampung bahagi? Tithes. 10% of all the blessing. Pero sabi ng mga pastor, may tinatawag handog. Tapatan mo yung kasampung bahagi mo ng another 10%. So 20% all in all. Pagsamahin mo yan, 20%. Pinaka-minimum yan, mga minamahal. Amen? Amen? Sometimes, pagkakarinig tayo, mga Kristiyano pinagpala, ginagawa ng 50%, 60%. Huwag mo na munang abutin yun. Simulan mo na muna sa pagtatapat mo ng 20%. Kung 20%, nahirapan pa nga, lalo kapag 50%. Di ba? Amen? Maging wise. Simulan mo na muna. Para kang bago parati. Bibin-crest ka pa lang sa pagbibigay. Maski na 30 years ka na. Amen? Simulan mo sa pagtatapat. Mararamdaman mo na. Alam niyo kung sino yung mga hindi nagtitiwala sa Diyos? Yung mga hindi nila nararamdaman ng Diyos sa kanilang buhay. Totoo yun. Hanggat hindi nyo nararamdaman na sa yung pagbibigay, pinagpapala ka sa malapay noon, hindi ka magtatapat. So, simulan mo. Sige lang. 20%. Sige. Amen? Pag binigay mo yan, mga binamahal, makikita mo ang gaan-gaan ng buhay. Pagtatapat. Sige lang. Kapag pinagpala ka na, yun doon, taasan mo. Amen? The more you give, the more you will be blessed. Sinasabi ng Biblia, mga minamahal. It is a matter of, sabi kapag marami tinanim, marami ang aanihin. Hindi pinag-uusapan dito, mga minamahal, patungkol dun sa aanihin. Ang pinag-uusapan dito ay yung pagtatanim. Kapag marami kang itinanim, siguradong maraming aanihin. Lahat po na nakaunawa, pumalagpak ng malakas sa ating malapay noon. Atin na pong hawakan yung ating kasampung bahagi at ang ating pong mahandog at panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, upang ito po ibasa ng ating malapay noon. Praise the Lord. Amen.